Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Disyembre 16, tuiga 2025. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover kagaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Siyam na lang kadlaw kag Pasko na. Sa matalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita, temporaryo nga sakripisyo matamat ginbayluan sang katawhay ini matapos nga nagpanikay na sang soft opening ang lapas sa public market. Pagplastar sa sulod sang bag-o nga lapas sa public market ginakinahanglan or ginakalangkagan sa mga vendors. Sa dugang pa nga mga balita, Arya, good news ginya. Bisan ano pa matabo, good news ginya. Galing kay sa mga empleyado lang sang Kapitolyo, sa mga regular employees sang Provincial Capitol. Atensyon, atensyon, atensyon. Ang inyo sining bonus, hindi magnubo sa 50,000 pesos. Merry Christmas sa mga taga-Kapitolyo. Mga rolling kami naguruhay. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpalayag, streetlight project sa distrito sa Mandurriao ulihin ang koordinasyon sa pila ka mga barangay kapitan. Kini sa gyapon kasugpon sa ginatutukan man nato na nga 40 milyones nga proyekto. O nga ti nakibot man kita gani kung nga may abi nato ang mga diskaya sa flood control lang. Tapos may isa sila ka construction firm nga mong kontratista sining mga street light to. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, 1,710 ka mga kaso sa human immunodeficiency virus na record sa Iloilo Health or Iloilo City Health Office. O di madalagwar mga balita issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon atensyon sa mga kabumbo nato na kay ang pungsod na Pilipinas ginalauman nga mangin maulanon ang aton sinisimana sa Pasko. Silingon, ekspektaron naton nga by next week mangin maulanon ang aton siniyang panyempo. Posible ni suno sa pag-asa, posible nga mangin maulanon bangod man nga mayara sa low pressure area nga posible nga mag dito ni siya masiplatan sa nakatungdan nga bahin sa nga Mindanao sini nga simana sa nga Pasko. Ang maulanon sini iyang panahon ang posible nga ma-eksperyensyahan umpisa Disyembre 19 tubtob sa mismo adlaw sa nga Pasko sa Disyembre 25. Sunod pa sa pag-asa ang pag-ulan-ulan ang maeksperiensyahan sa Caraga, Eastern Visayas ukon sa Bicol Region. Samtang pag-ulan naman sa iban sining lugar ang dulot man sa amihan kag sumangman easterlies.
So dapat sa aton sini nga mga kabombo, no, preparar kita sa aton sini nga mga kuturan para nga ti kon magabot ki man simpo nga mangin maulanon, ti mayara kita iya sang preparasyon. 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kauturan naton mga kabomota, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para iya nga dako man ang inyo sining nga tsansa nga magdaog sa mga kabombo naton. Daso na iya sining nga Sabado aton sining nga Pasko, aton sining nga Grand Draw. Pero antes sina sa aton sining mga kuturan, standby. No? Okay na kita, ready na kita. Engineer, may winner kita. Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya. Alright, sa aton sining karon nga mga kabombo yari sa aton sining live studio, aton sining special draw winner. Naghalin pa sa alalapsan na lapos ang iya sining premyo, limited edition nga radio. Why nalansang sa isa lamang kay istasyonan. May LED, may flashlight, pwede sa battery, pwede man sa kuryente. Plus, 500 pesos sa cash. Iya sining proof of purchase, Florete coupon. Ang edad, 72 anyos. Yari karon sa aton sining live studio, si Ma'am Magdalena Tabia. Good morning, Ma'am Magdalena. Good morning. Good morning. Kumusta ikaw? Okay lang. Okay, ara ng cash prize ni mo nga 500 pesos. Ari na nauyatan ko na. Lihog ako isip, ma'am. 100. 100 pesos? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Ano ni Nay Magdalena ang 500 pesos niya? Baka liwat ang proof of purchase. Alright, iba kaliwat sa proof of purchase. Ang dahaman to mga taga-alalasan, lapos nga mag-intraman sila, Nay, para nga pareho sa imo, magtaog man sila? Mga taga-barangay alalasan, ginaagdataman kamo nga mag-intraman kamo para magadaog man kamo pareho sa akon. Kag nagapadulong na ang Grand Draw sa December 27. Yes, yes, ma'am. Bada mo nga salamat sa sponsor sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Star FM? Star FM is all for you. Alright, sige. Once again, congratulations kay Ma'am Magdalena Tabia sang Barangay Alalasan na Lapos. Before sina ang radyo, gali ma'am, itestingan naton kung nag-andar. Alright, with the assistance under the table. May kabot nga nagkalabaw. Sige, i-move lang na naga-echo but silingon diri nang nagtutok. Para pagirang iban sining station. Nakaset siya mumbupaw sa hindi sa FM or sa AM dira, no. Okay, ga-function. Anyway, sa aton sini mga kabombo, no? Nay Magdalena, congratulations sa liwat kag mayong udto sa imo. Mayong udto man. Alright, there you have it. Sa aton sini nga mga kabombo, isa sa aton special draw winner. Ang dugang pagkin nga mga impormasyon, balikan ta ni later on sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto pagganapos sa Bombo Network News. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mo. Kasunod ng pag-justify nito sa water cannon attack laban sa mga mangingisdang Pilipino. Ilang grupo naman nagsagawa ng lightning rally sa harapan ng Chinese Embassy bilang pagkondena sa agresibong aksyon ng China dyan sa may West Philippine Sea. Mahigit 1 milyong Pilipino naman mawawalan daw ng access sa life-saving emergency care kapag ipinatupad ang budget cut sa medical assistance para sa mga may hirap na pasyente ayon sa Kamara. Sa ating provincial report mamaya, 2 menor de edad sa Pangasinan patay matapos malunod sa ilog. Sa international news naman, ang Taiwan kumpiyansang kaya ng kanilang militar na agad tumugon sa biglang pag-atake ng China. At sa ating update sa Southeast Asian Games 2025, ang Philippine Open Water Swimming Team bumiyahe na patungong Thailand.
At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Kinwestiyon ni Cardinal Pablo Virgilio David ang patuloy na pamamayagpag ng patronage-based items sa pambansang pondo ng Pilipinas. Inihalimbawa ng Cardinal ang Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients Program o kilala ho sa pinaikling tawag na MAIFIT na programa ng Department of Health. Anya, ang Department of Health ang totoong implementor ng naturang programa sa pamagitan ng mga local government-owned hospitals at iba't ibang sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ang masaklap lamang anya ay mahirap maka-avail o makakuha ng tulong ang mga Pilipino sa ilalim ng naturang programa kung walang guarantee letter mula sa mga politiko. Gate ni Archbishop o ni Cardinal David, hindi na kailangang pumila sa mga politiko ang mga mamayan para magpalimos lamang ng guarantee letter at makakuha ng serbisyo ng gobyerno. Hindi lamang anya para sa naturang programa kundi maging sa lahat ng government service. Binigyang diin ng Filipino Cardinal na dapat ay matanggal na ang lahat ng patronage-based items sa pambansang pondo ng bansa tulad ng assistance to individuals in crisis situation, ayuda para sa kapos ang kita program, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers program at iba pang mga programa. Anya, dapat ay idulog ito sa Supreme Court at yan po ay upang ideklarang unconstitutional ang mga naturang programa. Tiniyak din ng Filipino Cardinal ang kanyang kahandaan na gawin ito at pumirma bilang co-petitioner sa Korte Suprema. Kaugnay niyan, iminungkahi naman po ng Department of Health na idiretso na sa mga ospital ang 51 billion pesos na pondo para sa Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients Program o MAIFIP sa susunod na taon. Ayon kay Health Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, tinanggap na ng Senado ang panukalang ito upang masiguro na ang tulong pinansyal ay agad na makakarating sa mga pasyente. Layunin ng direktang paglalaan ng pondo na mapabilis pa ang proseso at maiwasan ang pagkaantala ng dati ay nararanasan kapag dumadaan pa sa Department of Health Central Office at ang iba ay pumipila pa sa mga politiko para humingi ng tulong. Ang naturang medical assistance ay nagbibigay din ng tulong sa mga may hirap at walang kakayahang magbayad ng gastusin sa ospital. Kaya't mahalaga ang mas mabilis pang mekanismo. Sa mga nakalipas na taon, ilang senador ang nagpuna sa mabagal na paggamit ng pondo at sa mga ospital na hindi tumatanggap ng guarantee letters. Inaasahan naman ng Department of Health na sa bagong sistema ay mas magiging transparent pa ang paggastos at mas agarang matutulungan ang mga pasyente. Nanawagan din si dating Department of Finance Undersecretary Shelo Magno na ilipat na sa Philippine Health Insurance Corporation ang pondo para pa rin yan sa Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients Program. Anya, dapat nang wakasan ang patronage politics na nakikita sa kasalukuyang sistema kung saan ang mga pasyente ay napilitang humingi ng guarantee letters mula sa mga politiko bago makakuha ng tulong. Ang naturang programa ng kakabombo ay kasalukuyang pinupunduhan ng Department of Health upang magbigay ng tulong pinansyal sa mga mahirap na pasyente. Ngunit binabatikos ito dahil sa mabagal na proseso at umano'y paggamit ng ilang opisyal para sa impluwensyang politikal. Sa panukala ni Magno, mas nakabubuti anya kung ang pondo ay gawing bahagi ng institutionalized health financing system ng Philippine Health Insurance Corporation alinsunod dyan sa nilalaman ng Universal Healthcare Law. Sa ganitong paraan, ang tulong ay magiging otomatikong benepisyo para sa mga pasyente at hindi na nakadepende sa endorsement ng mga politiko. Noong nakalipas na taon, tiniyak ng Malacanang na hindi idadaan sa mga politiko ang health assistance, ngunit natiling hamon ng fragmented healthcare financing dito sa ating bansa. Ang panawagan ni Magno ay nakikita bilang hakbang tungo sa mas sistematikong pamamahala ng mga pondo at mas patas na pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan. Samantala, dako po tayo dyan sa may Senado. Si Senator Panfilo Lacson ay giniit ang pangangailangan ng paglalatag ng malinaw na safeguards upang maiwasan ang abuso at political patronage para sa 2026 national budget. Kaugnay niyan, may report si Bombo JC Galvez. Iginiit ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang pangangailangan maglatag ng malinaw na safeguards upang maiwasan ang abuso at political patronage sa panukalang 6.793 trillion pesos sa 2026 national budget, partikular sa tatlong controversial na bahagi nito. Ayon kay Lacson, kailangan matiyak na walang political interference sa pagpapatupad ng medical assistance to indigent and financially incapacitated patients sa mga proyektong farm-to-market roads at sa kailingan ng Department of Public Works and Highways
na ibalik ang mga ibinawas sa kanilang panukalang pondo. Sinabi ng senador na mayroong naihandang special provision kaugnay ng mga isyong ito at kasalukuyan pa itong sinusuri upang matiyak na sapat ang safeguards at hindi magagamit ng mga politiko ang pondo. Babala ni Lacson, hindi siya pipirma sa ratifikasyon ng budget bill kung hindi niya makikitang malinaw at epektibo ang mga safeguards. Anya, handa siyang makiisa sa minority block ng Senado sakaling tumanggi itong pumirma dahil sa mga naturang issue. Dagdag niya, bagamat may kanya-kanyang advokasya ang mga mambabatas, tulad ng kalusugan at edukasyon, ang pangunahing advokasya niya ay ang pag-aayos at paglilinis ng budget. Kung MAIF, sa akin, as long as hindi ito covered ng guarantee letter, absolutely not. No? Kasi pag may guarantee letter, it's sabihin nun, patronage politics yun, at saka selective. Kung papasok namin dito sa Universal Healthcare Program, walang problema. So lahat makikinabang. I-discriminate. Meaning, kung sino talaga nangangailangan, yun ang mabibigyan ng zero balance. Really. So 51B is okay as long as hindi pork barrel lang yung Yes, labas? maski 100 billion. Anything for health, basta't wag lang pagsamantalahan ng mga politicians. Noona nang sinabi ni Lacson na hindi niya susuporta ng ratifikasyon ng budget kung hindi tatama ang mga probisyong nagbibigay ng malalaking alokasyon sa MAIFIF at sa mga farm-to-market roads na maaari umanong pagmulan ng anomalya. Tinukoy niya ang MAIFIF na may kaugnayan sa pag-issue ng guarantee letters ng mga politiko at mambabatas bilang isa sa mga salik kung bakit hindi ganap na naipatutupad ang Universal Healthcare Program sa lahat ng barangay. Gate niya, dapat ay objective, walang kinikilingang politikal at bulag sa kulay ng politikang pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan at dapat limitado lamang sa pagbalangkas ng budget ang papel ng mga mambabatas. Tungkol naman sa kailingan ng Department of Public Works and Highways na maibalik ang ibinawas sa kanilang budget, iginit ni Lacson na kailangang ipaliwanag ng ahensya kung nagkamali ito sa kanilang mga computation dahil ang pagbabawas ng Senado ay binatay lamang sa naunang pahayag ng Department of Public Works and Highways. Kinuwestiyon din ng senador ang pag-imbita kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa Bicameral Conference Committee meeting noong linggo na anya'y walang president at nagmistulang committee hearing ang naturang pulong. Sa huli, binigyan din ng senador na kailangan makahanap ng gitnang solusyon ang Senado at Kamara upang maiwasan ang reenacted budget. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa may mataas na kapulungan, dako tayo sa may Kamara. Nagbabalaho ang Kamara de Representantes na mahigit 1 milyong Pilipinong mawawalan ng access dun sa life-saving emergency care kapag ipinatupad ang budget cut dun sa programang MAIFIP. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano. Nagbabala si House Appropriations Chairman at Nueva Ecija Representative Micaela Sansing na mahigit 1 milyong Pilipino ang mawawala ng agarang life-saving emergency care kung bawasan ang pondo ng Medical Assistance for Indigents and Financially Incapacitated Patients o MAIFIP sa 2026 budget. Ayon kay Sansing, noong 2025, nasa 3.3 million beneficiaries ang natulungan ng MAIFIP sa pondong 41.2 billion pesos. Karamihan niya sa tinutulungan ng MAIFIP ay mga pinakamahihirap na Pilipino. Iminungkahi ng Kamara ang 49.2 billion na pondo para sa MAIFIP habang 28 billion naman ang panukala ng Senado. Sa Bicameral Conference Committee, nagkasundo ang dalawang kapulungan na itaas ito sa 51.6 billion pesos. Ayon kay Deputy Speaker at Ilocos Sur Representative Christine Tingson Nihan, mahalaga ang MAIFIP sa pagpapatupad ng universal healthcare dahil pinupunan nito ang kakulangan ng insurance coverage tulad ng PhilHealth. Dagdag pa ni Palawan Representative Jose Alvarez na direktang napupunta sa mga ospital ang pondo ng MAIFIP bilang bayad sa gamutang ibinigay at hindi dumadaan sa mga politiko. Nananawagan naman si Negros Occidental Representative Javi Benitez na ilipat ang sistema ng tulong mula sa patronage-based patungo sa institution-based approach upang mas mapalawak ang access sa serbisyong pangkalusugan. Samantala, tulong
Tuloy ngayong araw ang BICAM hanggang bukas kung saan target maratipika ang BICAM report sa darating na December 22, 2025. Kumpiyansa naman si Representative Sonsing na maayos nila sa BICAM ang budget ng Department of Public Works and Highways. Pakinggan natin si Representative Micaela Sonsing. Senator Win and our counterparts in the Senate that we want the BICAM meeting to push through today. Gusto po namin talaga matuloy ito. Tulad nga po na sinabi ko, gusto po namin araw-araw kasi napaka-tight po nung timeline natin. Kailangan po natin matapos. Ang target po natin ma-ratify yung budget ng December 22. At para po mangyari yun, kailangan po talaga araw-araw tuloy-tuloy po tayo. Ang maganda po, ako, whenever the communication lines are kept open, that to me is progress. The worst that can happen in a situation like this is that both parties would refuse to engage with each other. So, produktibo naman po kasi nakapag-brainstorm po kami kung ano po yung mga pwedeng posible. Samantala, nananawagan naman si Parañaque 2nd District Representative Brian Raymond Yamsuan sa PhilHealth na paigtingin ang information campaign tungkol sa mga benepisyaryong maaring makakuha ng mga Pilipino sa ilalim ng National Health Insurance Program. Ayon kay Yamsuan, marami pa ring Pilipino ang hindi alam na otomatiko silang miyembro ng PhilHealth sa ilalim ng Universal Healthcare Law at hindi rin pamilyar sa mga benepisyaryo o benepisyo tulad ng yakap na nagbibigay ng libreng konsultasyon, laboratory test, cancer screening at hanggang 20,000 pesos halaga ng gamot kada taon. Ibinahagi niya ito sa pagdinig ng Bicameral Conference Committee sa panukalang 2026 National Budget, partikular sa budget ng Department of Health. Sinang-ayunan naman ito ni Senator Erwin Tulfo. Iminungkahi ni Yamsuan ang mas aktibong paggamit ng social media at pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan para sa community-based information drive. Binigyang diin niya na kulang ang kaalaman ng publiko sa iba pang benepisyo tulad ng Z-benefits para sa malulubhang mga sakit. Mula sa Kamara, Bombo Anoli Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naniniwala si dating Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP President Archbishop Socrates Villegas na maraming mga Pilipino ang hindi nakakaramdam sa tunay na diwa ng Pasko sa kabila ng malawakang selebrasyon. Sa isang mensahe, sinabi ng Arsobispo na namamayani ang galit sa puso ng bawat Pilipino dahil sa matinding korupsyon na nangyayari sa pamahalaan. Dahil sa korupsyon at hayagang pagnanakaw sa buwis ng taong bayan, anya marami sa mga Pilipino ang nalulungkot at patuloy na lugmok sa kahirapan. Lalo at hirap din ang gobyerno na bawiin ang bilyon-bilyong pondo na ninakaw at ginastos ng mga responsable sa nangyaring iskandalo. Sa kabila nito, tiniyak ni Villegas na mayroon pang nalalabing pag-asa para sa bawat isa. Anya, sa panahong nabubunyag ang malawakang nakawan sa gobyerno, ngunit walang nakukulong o napapanagot, nananatili ang pag-asa sa bawat Pilipino, anuman ang katayuan sa buhay. Paliwanag din ng Arsobispo, ang pag-asang ito ay hindi galing sa mga politiko, mga mababatas o sa mga lider ng bansa, kundi galing kay Hesukristo na siyang sinisimbolo ng Pasko. Apela naman ni Archbishop Villegas sa bawat isa na sa gitna ng malawakang korupsyon ay huwag mawalan ng pag-asa ang matatapos din ang korupsyon at tuluyang uunlad ang buhay ng bawat isa. Sa ibang mga balita ho tayo, kinumpirma ni National Maritime Council spokesperson Alexander Lopez na nasa maayos na kondisyon ng 3 mangingisdang Pilipino na nasugatan sa water cannon attack ng Chinese vessel sa may Skoda Shoal noong Disyembre 12. Ayon sa opisyal, kasalukuyan lang nagpapagaling ang mga nasaktang mangingisdang Pilipino. Idinitalya rin ni Lopez ang nangyari sa mangingisdang Pilipino sa kasagsagan ng pambobomba ng water cannon ng mga barko ng China Coast Guard sa Filipino fishing boat. Anya, natumba at tumama sa matitigas na maging sa mga matatalas na parte ng kanilang bangkang pangisda ang mga nasugatang Pilipino. Sa eksklusibong panayam na Bombo Radio, inihayag ni Undersecretary Lopez na agad ding sinakluluhan ng 2 barko ng Philippine Coast Guard ang mga mangingisdang Pilipino at binigyan ng karampatang medical na atensyon. Sa ngayon, patuloy ang pagsusuri sa pinsalang tinamo ng mga bangkang pangisda. Ayon sa National Maritime Council official, itong kauna-unahang pagkakataon na sinadya at direktang pinuntirya ng mga barko ng China ang mga fishing boat sa kasagsagan ng water cannon incident.
Samantala, itinuturing naman ng National Maritime Council na predictable ang pagdagdag bawas ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, ipinaliwanag ni National Maritime Council spokesperson Undersecretary Alexander Lopez na nakadepende sa panahon ang pagdami ng mga Chinese vessels doon sa West Philippine Sea. Anya, base sa monitoring ng Armed Forces of the Philippines, mayroong average na 20 barko ng China kada araw ang namomonitor ngayong buwan ng Disyembre. Ayon kay Undersecretary Lopez, ang ginagawang ito ng mga barko ng China ay para iparating ang mensahe o ambisyon na sakupin ang buong pinagagawang karagatan, kabilang na ang West Philippine Sea. Kaugnay niyan, narito ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay National Maritime Council spokesperson Alexander Lopez. Yeah. Yung pagdami o even yung pagbawas ng mga Chinese fishing vessels or Chinese vessels for that matter, no. Minsan kasi napapanahon yan kung depende sa panahon. Kung malakas ang mga alon, kumukonti sila. Pag medyo humihinang alon, dumadami sila. So basically ganun na namumonitor. Samantala, inilatag din ng National Maritime Council official ang mga ginagawang hakbang ng Philippine Coast Guard, katuwang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, upang ma-maximize pa ang kanilang strategic presence sa West Philippine Sea, kung saan ayon kay Undersecretary Lopez, mayroong schedule ang mga ito na sinusunod kung saan ang kanilang patrol area o saang lugar sila magpapatrolya upang hindi sa iisang lugar lamang nakapirme, kundi na ipapakalat ang iba't ibang assets sa estratehikong paraan. Ito anya ang ginagawang mga hakbang ng pamahalaan para mabantayan ang mga katubigang sakop ng ating bansa habang inaantay pa ang pagdaragdag ng barko o sea assets ng Pilipinas. Kaugnay pa rin po sa mga usapin dyan sa may West Philippines, mga kaumbo, meron pong isinagawa ang ilang grupo na lightning rally bilang pagkondena doon sa agresibong aksyon ng China dyan sa may West Philippines. Ito ho isinagawa doon sa embahada o sa Chinese Embassy. May update po dyan si Bongbong Grant Hilario. Nagsagawa ang ilang grupo ng lightning rally sa tapat ng embahada ng bansang China sa lungsod ng Makati ngayong araw. Bilang pagpapakitaan nila raw ito ng mariing pagkondena sa isinagawang agresibong aksyon ng dayong bansa kamakailan sa West Philippine Sea. Kaninang alas 10 ng umaga ang Bobo Genesis nang umpisaan at ilunsad ang iba't mga makabayang grupo sa pangunguna ng Filipinos Dunay Shield Movement, Alyansa Bantay Kapayapaan at Demokrasya at iba pa ang naturang demonstrasyon. Sa isinagawang protesta sa harap ng Chinese Embassy sa Makati City, sa kabaan ng Hilpuyat Avenue, kanilang winasak ang isang effigy sumisimbolo sa barko ng China Coast Guard. Habang ilan ay humiga pa sa sahig, hawak mga karatulang tumututol sa hakbang o aksyong ginawa ng bansang China, nagpapakita ng die-in protest sa panganib nitong dulot, lalo na sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Bahagi at parte sa naganap na demonstrasyon, maging ang pagpunit sa dala-dala nilang karton, bandila ng bansang pilit nangangkin sa teritoryong pandagat ng Pilipinas. Iginit ng mga naturang grupo ng insidente ay paglabag sa karapatang pantao at pati hindi pagrespeto sa internasyonal na batas pandagat, kung kaya't panawagan nila sa pamahalaan at pandaigdigang komunidad na maipagtanggol at mapanindigan ang soberanya at pagprotekta sa mga Pilipinong mangingisda. Kaugnay sa ito sa isinagawang ang demonstrasyon at kilos protesta, kasunod magtamo ng sugat o injury ang ilang mangingisdang Pilipino sa Escola Shoal ng West Philippine Sea. Ginamitan kasi ang kanilang mga bangkang pangisda ng malakas o high-pressure water cannons, nagdulot sa pagkasira ng ilan sa mga ito. Subalit, ayon naman Bombo Genesis kay National Maritime Council spokesperson, retired Vice Admiral Alexander Lopez, na-responde naman ng Philippine Coast Guard ang mga sibilyang nagtamo ng injury. Kaugnay niyan, ating pakinggan si National Maritime Council spokesperson, retired Vice Admiral Alexander Lopez. Well, unang-una nangyari yun. Definitely hindi maganda, hindi masaya, no. But nonetheless, nakapag-responde ang ating gobyerno at tamang-tama naman yung pagkakataon na yon ay naka-schedule naman na pumunta doon yung ating ang Coast Guard vessel at ang MV Pamamalakaya
para magbigay ng suporta. Ayon ito sa Kadiwa program ng ating Pangulo na tinatawag nating Kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda. So yung programang yon ay merong pagbibigay ng suporta sa in terms of fuel o petrolyo, gasolina, pagkain, at tubig at yelo. Kung kaya't kanyang tiniyak na nahatiran ng tulong medikal ng Coast Guard ng bansa ang mga naapektuhan na sibilyang Pilipino. Makasiguro naman anyang nananatiling nakabantay at may presensya mga barko ng bansa sa naturang bahagi ng karagatan o ng West Philippine Sea. Muli ating pakinggan ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay National Maritime Council spokesperson, retired Vice Admiral Alexander Lopez. So yung nakapag-responde yung ating dalawang Philippine Coast Guard at dahil na rin sa kanilang presensya ay nakapagbigay sila ng tulong medikal, attention sa mga nasugatan at yung presensya na rin siguro nagbigay ng mensahe sa kanila na bago ng seguridad na proteksyon na nabigyan sila ng seguridad kahit na nananatiling nandun yung China Coast Guard sa hindi kalayo ang lugar na nagmamatsyag pa rin sa hindi. Para sa Bombo Network News, nag-uulat ng live. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Kaugnay pa rin po ng balitang yan mga kabombo, hinimok din ng National o Department of National Defense ng Pilipinas ang China na itigil ang pagpapakalat ng mga walang katotohanang naratibo at pakikilahok sa state-orchestrated disinformation campaign. Sa isang pahayag ngayong Martes, binatikos ni Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang pagtatangka ng tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng China para i-justify ang kanilang mga aksyon sa pamagitan ng pag-iit ng kanilang indisputable sovereignty at pagpapakalat ng lantarang kasinungalingan tulad ng knife-wielding fisherman o may hawak na patalim umano ang mga mangingisdang Pinoy na hindi naman suportado ng katotohanan at ng ebidensya. Tinutukoy ng Defense Chief ang insidente noong Disyembre 12 kung saan binumbahan ng Chinese vessels ng water cannon ng mga Pilipino o itong mga Filipino fishing boats sa may Skoda Shoal na ikinasugat naman ng 3 Pinoy at ikinapinsala ng bangkang pangisda, bagay na mariing kinundena rin ng National Defense. Ayon sa ahensya, ang paggamit ng water cannon, agresibong maniobra at pagputol sa anchor lines ng bangkang pangisda ay nagresulta sa pagkakasugat ng mga Pilipinong sibilyan na taliwa sa tungkulin ng lahat ng estado na tiyakin ang kaligtasan ng bawat buhay ng tao. Kaugnay nito ay giniit ng National Defense ang maritime entitlement sa lugar na pinamamahalaan sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea at ng 2016 Arbitral Award. Tinutulan din ng Pilipinas ang paggigiit ng China na walang karapatan ng ibang mga bansa na magkomento o tumugon. Ayon pa rin sa National Defense Department, may lehitimong interes ang international community na pairalin ng international law, kalayaan sa paglalayag at kaligtasan ng mga sibilyan sa dagat, partikular na kapag may mga aksyon at banta sa katatagan sa mahahalagang international waterway. Sa huli, nanindigan ng Pilipinas na hindi ito mananahimik laban sa karahasan at pananakot. Samantala, tiniyak naman po ng Department of the Interior and Local Government ang mahigpit na seguridad sa pagsisimula ng tradisyonal na simbang gabi sa buong Pilipinas. Sa isang statement na inilabas po ng DILG ngayong araw, inihayag ng ahensya ang pakikiisa nito sa tradisyon ng mga Katoliko at ang pagsigurong babantayan ang araw-araw na misa. Ayon sa ahensya, kasama ng mga Katoliko ang mahigit 100,000 na miyembro ng Philippine National Police, mga lokal na pamahalaan at barangay officials. Ang mga ito ay naatasang tiyakin ang kaligtasan ng bawat isa at siguruhin ang kaayusan sa mga simbahan at matataong lugar. Ayon pa sa ahensya, hangad nitong magkaroon ng mapayapa, ligtas at makahulugang pagdiriwang ng simbang gabi at Pasko ang lahat ng mga Pilipino saan mang dako ng bansa. Samantala, sa kabila ng sapat na security forces ay hinikayat pa rin ng ahensya ang mga Pilipino na maging alerto at mapagmatsyag. Hinikayat ng DILG ang bawat isa na tumawag agad sa 911 sa panahon ng emergency upang agad na makatugon ang pamahalaan. Samantala magsisimula naman sa Disyembre 20 ang Christmas break ng mga mag-aaral batay sa anunsyo yan ng Department of Education.
Magtatagal ito ng 16 na araw at muli silang papasok pagsapit po ng Enero 5 ng taong 2026, araw ko ng Lunes. Ayon sa Department of Education, susundin ito sa lahat ng public elementary at secondary schools at maging sa mga community learning center. Saling po yan sa nilalaman ng Department Order No. 12 na inilabas ni Education Secretary Sani Angara noon pang Abril 15. Pinalalahanan din ng ahensya ang mga mag-aaral na maging produktibo sa kabuuan ng holiday break kasabay ng pagibahagi sa masayang pagdiriwang ng Pasko at ng Bagong Taon. Una nang ipinaalala ng ahensya sa mga eskwelahan na magsasagawa ng Christmas parties na kailangang maging simple, voluntaryo at kasali ang lahat sa isasagawang selebrasyon. Oras natin, meron na ho tayong 28 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga updates tayo, binasura ng Court of Appeals ang apela para sa pansamantalang piyansa nitong si Ingrid Canada, ang co-accused ni Apollo Kibuloy sa kasong qualified trafficking in persons. Nilinaw ng korte na maraming procedural lapses ang nagawa, kabilang ang huling paghahain ng petisyon at ipinadala sa pamagitan ng private courier na hindi ikinikilala ng batas. Hindi rin isinama ang People of the Philippines bilang indispensable party. Hindi raw malinaw o hindi kompletong kopya ng petition for bail at motion for reconsideration ang isinumite. Maalala hong nauna lang tinanggihan ng Pasig Court ang hiling ni Canada na makapagpiyansa dahil may malakas na ebidensya laban sa kanya sa kasong qualified human trafficking. Ang reklamo ay inihain ng dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao, nagsabing siya ay sexual na inabuso noong 2014 nang 17 taong gulang pa lamang siya. Bombo International News. Lumalabas po na ang ideolohiya ng Islamic State ang motibo sa marahas na pamamaril sa Bondi Beach sa Australia, ayon kay Australian Prime Minister Anthony Albanese. Base sa ulat, ang mga sospek na pinangalanan ng local media bilang sina Sajid Akram, 50 anyos, at kanyang anak na si Navid, 24 anyos, ay nanumpa ng katapatan sa Islamic State Group. Tinarget ng mag-amang sospek ang Jewish community na dumadalo sa unang araw ng Hanukkah na isang taunang Jewish festival na kumitil ng 15 katao at ikinasugat ng 40 iba pang individual. Nauna na ngang kinumpirma ng local police na napatay sa mismong crime scene ang amang sospek habang nasa critical subalit stable condition naman ang kanyang anak. Samantala nakatakdang bisitahin naman ni Prime Minister Albanese ang itinuturing na bayani na pumigil at nang-agaw ng baril mula sa sospek na si Amid Al-Amid na nasa ospital matapos magtamo ng ilang tama ng bala at sumailalim sa surgery para sa kanyang tinamong mga sugat. Tinawag din ng Prime Minister si Amid bilang isang bayani na anyay dapat kilalanin. Sa ating patuloy na pagtutok sa Southeast Asian Games 2025, mga kabombo, bumiyahin na po patungong Thailand ng Team Philippines Open Water Swimming Contingent. Ito'y upang sumabak po sila sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games 2025. Nakatakda ang laban ng naturang team sa Disyembre 18 hanggang Disyembre 20 sa mismong pagtatapos na po ng Southeast Asian Games. Kabilang sa mga pambato ng Pilipinas, sina Alexander Lawrence Chu at Joshua Rafael Del Rio. Yan po ay para sa men's swimming sa 10 kilometers. Kakatawaran din ni na Jada Corinne Cruz at Graziela Sofia Ato ang Philippine team para sa women's 10 kilometers. Ang apat na atleta mga kabombo ay maging bahagi rin ng mixed relay team at yan po ay sa naturang torneo pa rin kasunod ng pagkakapili sa kanila ng Philippine Aquatics Association. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Natagpo ang patay ang Hollywood director na si Rob Reiner at ang kanyang asawa matapos parehong magtamo ng mga saksak sa katawan. Ang itinuturong sospek ng mga otoridad ay mismong anak ng mag-asawa. Inaresto ang 32 anyos na si Nick Reiner ilang oras matapos matagpuan ang labi ng 68 anyos na direktor at ng kanyang asawa, si Michelle Singer Reiner, na sa kanilang bahay sa Brentwood, Los Angeles noong araw ng Linggo. Batay sa inisyal na ulat ng Los Angeles Police, tadtad ng saksak sa katawan ang mag-asawa at may hiwa rin sa liig na siyang naging sanhi ng kanilang pagkamatay.
Ayon sa Los Angeles Police Chief na si Jim McDonnell, nadakip nila si Nick Rainer ilang oras matapos ang krimen. Matapos mag-report ang nakababatang kapatid na babae na matagpuan ng bangkay ng kanilang mga magulang sa kanilang bahay. Samantala, pinaghihinalaan ng mga otoridad na ang dahilan ng pagpaslang ay ang naging sagutan ng mag-anak sa isang Hollywood party. Isa rin sa nakikitang rason ay ang umano'y pagiging abusado ni Nick na una nang napansin noong kabataan pa lamang niya. Sa ibang mga balita ho tayo dito sa ating bansa, mga kabombo, ang Philippine National Police patuloy po ang pagbabantay para sa posibleng paglaganap ng mga iligal na paputok. Ngayon pong araw ng Pasko, meron ding paalala ang pambansang pulisya para ho sa mga kababayan po natin na posibleng gagamit po ng mga paputok. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Patuloy ang isinasagawang monitoring ng Philippine National Police para sa posibleng paglaganap ng mga iligal na paputok lalo na ngayong holiday season. Ayon kay Explosive Management Division Chief Police Colonel Rex Buyukan, mayroon na silang malalim na pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan at maging sa lokal na pulisya, partikular na sa bahagi ng Central Luzon, kung saan nakikitang talamak ang mga manufacturer ng mga iligal na paputok. Kinumpirma rin ni Buyukan na wala pa namang lumalabas sa mga pamilihan ng mga paputok na nakapangalan sa kontrobersyal ng mga personalidad gaya nila Sara Diskaya at Zaldico na pawang mga sangkot sa flood control scandal. Yes, sir. We have also seen that in the media, pero when we have coordinated with the local police of dito sa Region 3, wherein dito mostly yung pinaglalabasan ng mga manufacturer ng mga illegal firecrackers. So far, wala pa pong lumabas na sa market natin na gano'n na mga pangalan na firecrackers, sir. Kasunod dito ay nagbahagi naman ng mga paalala ang pambansang pulisya sa publiko para makamit ang isang ligtas at masayang pagsalubong sa bagong taon. Ani Buyukan, makinig at palaging sumunod sa mga alituntunin na ibinibigay ng mga otoridad at iwasan ang pagbili o paggamit ng mga illegal na paputok. Ang mga naitatalang disgrasya at aksidente at matiyak na magiging ligtas ang pagsalubong sa Pasko at maging sa pagpapalit ng taon. Okay, pagdating natin na naman dito sa Yuletide season, sana masaya ang lahat pag salubong natin ng bagong taon 2026. So, para makamit natin itong Happy New Year, i-advise namin ating mga kababayan na sumunod sa ating mga alituntunin na huwag gumamit ng mga illegal na firecrackers para sa ating safety. Samantala, katuwang naman sa monitoring ng pulisya ang Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police para naman sa monitoring ng illegal na bentahan ng mga paputok sa social media o maging sa iba pang online platforms. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Update po tayo dyan sa may bahagi po ng mataas na kapulungan, mga kabombo. Ito, ikaw na pa rin dun sa pagbusisi ho ng Senado dun sa mga Health Awareness Program. Patuloy pong isinasagawa ho ito. Kasama na po yung mga sinasabing mga scammer na nananamantala sa naturang programa. May update po dyan si Bombo Betha Servito. Nagkaroon ng pagpupulong ang Committee on Cultural Communities and Cultural Affairs na pinumunuan ni Senator Robin Padilla kahapon kaugnay ng scam sa Hajj packages. Isinagawa rin ito upang talakayin ang panukalang batas na amyendahan ang National Commission on Muslim Filipinos Act at tugunan ng scam ng mga Hajj packages na biktima ang mahigit 2,000 Muslim na Pilipino. Ang Hajj ay ang pilgrimage sa Mecca, Saudi Arabia na isinasagawa ng mga Muslim bilang bahagi ng kanilang tradisyon at paniniwala. Nanawagan si Senator Padilla na magkaroon ng agarang investigasyon sa kaso dahil paulit-ulit na lamang nangyayari ang naturang scam. Hindi yung pera lang eh. Buong buhay mong hinahangad yun. Sorry kung na medyo naiyak ako, brother, kasi balik Islam ako eh. Masyado kong binabalyo yung Hajj. Tapos mawawala. Lulukuhin ka ng kapatid mo din, masyadong masakit yun. Oo, sana mabilisan natin yung mabilisan natin yung takbo ng hustisya. Kasi pinag-ipunan nito, kapatid.
Paliwanag naman ni Director Attorney Michael Mitoon Ali ng National Commission on Muslim Filipinos, hindi sila nag-advertise ng Hajj bilang packages. Taon-taon din nagsasagawa ang National Commission on Muslim Filipinos ng Hajj Awareness Program upang bigyan ng impormasyon ang mga Muslim tungkol sa mga lehitimong sites at travel agencies na maaari lamang mag-facilitate ng airfare. Kung may mga individual ho na nagsasabi silang packages nila, then right then and there, pwede po nating sabihin hindi po yun legal. Kasi ang tanging institution as of now, presently, that is recognized hindi lamang ho ng batas natin, but as far as the Kingdom of Saudi Arabia is concerned, na mag-arrange ng facilitation po nitong mga to, is si NCMF. Iginiit ni Attorney Ali na ang travel agencies ay dapat ticket lamang ang i-facilitate at wala ng iba pa. Kinumpirma rin niya na ang Al Haramain Travel and Tours ay na-accredit bilang travel agency noong 2024, ngunit wala na silang ugnayan dito ngayon. Kailangan po naming linawin. Pag sinabi po nating travel agency, ang tanging nilang ginagawa or ang tanging pinoprocure na services sa kanila is airline ticket. Wala pong ibang bagay. However, yung visa po, lahat sa kay NCMF po yan. Ticket lamang po, literally pag-facilitate ng booking ng ticket. Ngayon po, si Al Haramain, after 2024, hindi na po siya na-renew as accredited travel agencies because of, actually po, may marami pong transactions na nagka-problema sa kanila at minabuti na hong hindi ma-renew yung kanilang accreditation. Ayon kay Padilla, may mga proseso ng gobyerno na dapat sundin bago mag-advertise sa mga travel agencies. Anya, bago pa siya maging senador, ay umusbong na ang issue hinggil sa Hajj packages. Nanawagan siya na sana ay maayos ang lahat bago matapos ang kanyang termino sa 2028 at hindi masayang ang pagkakaroon ng isang Muslim senator na tulad niya. At iyan ang ulat mula rito sa Senado. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo, Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita, inanunsyo po ng Department of Health na papalawakin pa ang zero balance billing at hindi na lamang ito limitado sa mga ospital na pinapatakbo ng ahensya. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, ito ay kasunod ng pag-aproba ng Senado sa karagdagang pondo sa panukalang General Appropriations Bill. Kapag tuluyang naaprubahan ito, gagamitin ang dagdag na 1 bilyong piso na pondo para suportahan ang mga level 3 na ospital na pagmamay-ari ng mga lokal na pamahalaan. Ayon sa Department of Health, may mga kondisyon ang pagpapatupad nito, kabilang ng sapat na accreditation ng mga rural health units sa PhilHealth Yakap Program at saklaw ng mga pasyente. Dagdag ng DOH, ang pondo ay iaayon niyan sa populasyon, pasilidad at uri ng local government unit at ilalabas sa pamamagitan ng mga level 3 na DOH hospitals sa rehiyon sa ilalim ng isang legal na kasunduan. Sa ngayon, mahigit 1 milyong Pilipino na ang nakinabang sa Zero Balance Billing Program ng Department of Health sa buong Pilipinas. Bombo Police Report. Dako na ho tayo sa ating mga provincial report. Mga kabombo, 2 menor de edad na sawi matapos malunod sa ilog na sakop po ng Mangaldan sa probinsya ng Pangasinan. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nasawi ang 2 binatilyo matapos malunod sa Angalacan River sa Barangay Gisang sa bayan ng Mangaldan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Perlito Tuayo ang Chief of Police ng Mangaldan Police Station, batay sa impormasyong nakalap ng pulisya, nagkayayaan ang magkakaibigan na pawang mga menor de edad na maligo sa ilog. Sa kalagitnaan ng pagliligo ng grupo, malakas umano ang agos ng tubig, naging dahilan upang matangay ang 3 sa kanila. Isa sa mga kabataan ang nakaligtas sa tagad namang nakahingi ng tulong habang ang 2 ay tuluyang nalunod. Agad na na-recover ang katawan ng isa sa mga biktima at sinubukan pa itong bigyan ng paunang lunas. Ngunit idineklara itong wala ng buhay nang dalhin ito sa ospital. Samantala, isa pang binatilyo ang inanod ng malakas na agos at hindi na agad ito natagpuan. Dahilan upang magsagawa ng search and retrieval operation ang mga otoridad kasama ang mga volunteers. Makalipas ang 2 araw na paghahanap, natagpuan ang labi ng 2 biktima sa bahagi ng ilog na sakop na ng bayan ng San Jacinto. Kinilala ng pamilya ang labi at kinumpirmang ito ang binatilyong 2 araw ng hinahanap. Samantala, patuloy namang pinapaalalahanan ang publiko lalo ng mga magulang na bantayang mabuti ang kanilang mga anak at iwasan ang pagligo
lalo na sa mga ilog na may malalakas na agos. Pag-uusap natin, panawagan na itong mga ganitong Angalacan River ay talagang delikadong lugar para paliguan, lalo especially yung mga hanggat maaari iwasan sana. Pero in-encourage natin, especially yung mga minor talaga na huwag pumunta sa lugar na yun. Kasi yung current kasi yun ay talagang unpredictable at delikado talaga, especially yung buoyancy ng katawan natin. Delikado po talaga maligo dyan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Masindabi ho muna sa ating pong susunod na balita, mga kabombo. Medyo maselan pong nilalaman ng ating susunod na police report. Isa pong 72 anyos na lolo kinasuhan ng rape with homicide dahil sa munoy panggagahasa at pagpatay sa kanyang sariling apo na 7 anyos. I-update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Isinampang kasong rape with homicide laban sa isang 72 anyos na lolo na itinuturong suspek sa panggagahasa at pagpatay sa kanyang 7 taong gulang na apo sa Lambunaw, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Winston Biadog, hepe ng Lambunaw Municipal Police Station, sinabi niya ang ina ng bata ang nagsilbing complainant sa kaso. Ayon kay Biadog, may mga testigo at circumstantial evidence na nagsilbing batayan sa pagsasampa ng kaso. Gayunman, nilinaw niya na hindi pa lumalabas ang resulta ng swab test mula sa Philippine National Police Forensic Unit at idadagdag na lamang ito kapag dumating ng resulta. Napag-alaman na bagong pagsampa ng kaso, may 7 tinuturing na persons of interest kaugnay ng krimen. Nangyaring insidente noong Nobyembre kung saan natagpuan na lamang ng lola ang biktima na isinilid sa isang sako at inilagay sa loob ng CR ng bahay. May nakapulupot na tali sa leeg ng bata, may mga bakas ang pananakit sa dibdib, wala ng underwear at kalaunan ay nakumpirmang nagpositibo sa sexual abuse. Rape with homicide po ang pinail natin na kaso sa kay alias Lolo. Meron po tayong mga witnesses, mga matitibay na witnesses at mga circumstances po at sa mga result ng ating medical na tuturo lang ang ating investigasyon dito sa kay alias Lolo. Bali ang swab result natin, wala pa po tayong official result talaga na nanggaling sa forensic unit. No, yun din ang isa sa mga inantay natin, pero ang korte na po yung mag-ano sa kanila na para i-present nila sa court, no, para doon sa result ng ating din. Si Police Captain Winston Biadog. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Mga illegal naman po na produktong vape na nakumpiska dyan sa may Bureau of Internal Revenue Central Visayas, abay pinagsisira na. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Cebu. Nakumpiska ng Bureau of Internal Revenue Central Visayas ang mga iligal na produktong vape na sinira sa Barangay Hubay, Liloan sa Ilagang, Cebu. Ito ay bahagi ng pambansang pagsira ng BIR sa mga iligal na produktong vape kahapon, Disyembre 15. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Bernardino Paul Somera Jr., ang Chief Regional Investigation ng BIR Central Visayas, ang mga sinira na iligal na produktong vape sa Liloan ay kasama sa mga produktong nakumpiska sa Western Visayas at Negros Island Region. Anya na ang mga produkto ay naging iligal kapag hindi sumusunod sa wastong proseso ng pagbabayad ng buwis tulad ng kawalan ng mga tax stamp at hindi rehistrado sa BIR. Nabatid din na ang mga nakumpiskang iligal na produktong vape ay nakakolekta simula noong nakaraang taong 2024. Sa Cebu pa lamang, nakakumpiska ang ahensya ng mahigit 7,000 na unit ng mga produktong vape na nagkakahalagang tinatayang 27 to 28 million pesos sa excise tax, surcharge at administrative penalties due habang sa 3 rehiyon ng Western Visayas, Negros Island Region at Central Visayas, 15 to 16,000 units ang nakumpiska at nagkakahalaga ng kabuuang 52 million pesos. Actually, this is a simultaneous activity nationwide and we are participating together with 2 other regions. Actually, we have been doing this for already 2 years. These are the products that were seized during our operations against illicit vape products. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Balikan po natin ang ilan pang mga balita dito ho sa National Capital Region, mga kabombo. Maki-update po tayo sa ginawa kong pagbisita at pag-inspeksyon nitong si Department of Public Works and Highways Secretary Dizon sa ilang mga pasilidad tulad po nitong Sunog-Apo Pumping Station dyan sa may lungsod ng Maynila. Nasaan daw kong mababawasan ang mga pagbaha sa lungsod ng Maynila kapag nagamit na po ito hong naturang pumping station sa susunod na taon. I-update si Bomboy Isa Cotonero. Bombo Genesis, Bombo Ever, pinangunahan in the Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, Manila Mayor Isko Moreno, at Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Donartes ang isang joint inspection sa patuloy na rehabilitasyon ng Sunog-Apo Pumping Station sa Tondo, Maynila ngayong araw. Layunin ng inspeksyon at tiyakin ang maayos na pagpapatupad ng proyekto na inaasang makatutulong sa pagpapabuti ng flood control at pagbawas ng pagbaha sa mga apektadong lugar sa lungsod. Tiniyak ng mga opisyal ang patuloy na koordinasyon ng mga ahensya upang mapabilis ang rehabilitasyon at agad na mapakinabangan ng mga residente ang proyekto. Ayon kay Dizon, target na mapagana ang naturang pumping station bago muli magsimula ang tag-ulan sa susunod na taon. Anya, sa Enero 16 na ang susunod na taon, asahan na magagamit na ang isang pump nito. Naniniwala ang kalihim na kapag nasaayos na ito ay maiiwasan na ang malawakang baha, lalo na sa mga kalapit na barangay ng pumping station. Dagdag pa ni Dizon na pananagutin nila ang sino man nasa likod ng anomalya ng Sunog-Apo Pumping Station. Hindi lang bayad na nagastos ng gobyerno na halos umabot na ng 1 bilyon, ngunit pati na rin ang perwisyo na hatid nito sa mga residente sa lugar. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon. By January 16, meron ng isang bomba na papaganahin ka. Chinek na namin ngayon. Nakita na natin gumagana yung isang bomba. Ang problema, yung 3 bomba, hindi gumagana. Kung magsimula yung susunod na rainy season, at least 3 of the 4 pumps dito gumagana. So maraming pa tayong gagawin between now and June of next year. Pero makikita nyo, may progression na tayo. Uma-under na tayo. May mananagot dito for sure. At hindi lang yung pera. Yung perwisyo na dinulot nito sa mga constituents ni Yorme, sa mga kababayan natin. Kailangan may managot doon. So aabot din tayo dyan. Nag-open na kami ng investigasyon dito. Pero ngayon, ang focus natin, solusyon. Kaugnay nito, sinabi naman ni MMDA Chairman Romando Artes na kahit na maayos na ang pumping station, kailangan pa rin itong obserbahan, lalo na ang kakayahan nito upang hindi magbara o di kaya mag-automatic shutdown. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni MMDA Chairman Romando Artes. Engineer doon na despite na mapagana po natin yung 3 bomba, kailangan pa rin i-observe yung efficiency niya. Kasi po, ito kung makikita niyo po yung design ng bomba, nakalubog po siya mismo sa tubig. So, paghigop po niya ng tubig at may mga nakasamang basura, meron pa rin pong risk na magbara siya, mag-automatic shut off. So, kailangan pong i-observe between January 16, once na mapagana yung isang bomba, i-observe po yan ng engineers po ng Prime Infra, ng MMDA at ng DPW. Matatandaan ng Sunog-Apo Pumping Station dito sa may Tondo, Manila. Ang inireklamo na noon ni Manila Mayor Isko Moreno na kahit matagal nang gawa ang naturang pumping station ay hindi ito gumana, dahilan niya ng malawakang pagbaha sa lungsod ng Maynila. Samantala, nagbigay ng update naman din ang Department of Public Works and Highways doon naman sa natirang Paco Pumping Station. Ayon kay Dizon, install na temporary na mga stop lags kaya hindi na masyadong binabaha yung mga kalapit na barangay sa Paco Pumping Station. Anya, tuloy-tuloy ang floodgate installation ngunit tatagal ito ng 3 buwan, no? Pero pagtitiyak ng contractor ng naturang floodgate o naturang pumping station dyan sa may Paco, Maynila ay hindi ito sasagutin ng gobyerno dahil ito ay under pa rin ng kanilang ito ay babayaran pa rin ng contractor ng Paco Pumping Station. Tatandaan na ito yung nasirang pumping station noong kasagsagan ng Bagyong Juan. Kaya naman talaga na tuwing kapag high tide doon sa mga kalapit na barangay ng Paco Pumping Station ay nagbabaha. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.
Install na yung mga temporary stopgaps as of Friday night last week. No, nagkaroon ng delay doon, no, pero ngayon finally na-install na. So ngayon, ang maganda, Yorme, Chairman, hindi na babahain ang doon sa mga barangay na apektado sa Paco. Pero kailangan pa rin yung permanent solution doon. Nag-commit naman yung contractor, walang gastos sa gobyerno, i-reinstall nila yung floodgate, no, at papatibayin nila. So yon, magte-take pa ng mga 3 Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information sa radyo, Bombo. Meron na lamang ko tayong 10 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Karagdagan sa ating mga provincial report, ang Philippine Nurses United, ikinababahala po ang krisis sa healthcare system ng Pilipinas dahil daw ito sa kakulangan ng pondo. May update dyan ng Bombo Radio Butuan. Nasa malubhang krisis ngayon ang healthcare system ng Pilipinas dahil sa kakulangan ng mga batayang serbisyong pangkalusugan na kailangan ng mamamayan. Ayon kay Eleanor Nolasco, National President ng Filipino Nurses United, maraming komunidad ang walang maayos na primary health services kung kaya't nahihirapan silang makalapit sa mga pampublikong ospital kung magkakasakit dahil sa mahirap na accessibility. Mahabang oras ng paghintay at mataas na gastusing kailangang ilabas mula sa sariling bulsa ng pasyente. Dahil dito'y inihayag ng opisyala na kailangang itaguyod ang mga hakbang upang matamasa ng taong bayan ang mga pangunahing serbisyong nararapat sa kanila. Tinukoy rin ito ang kontrobersyal na medical assistance for indigent and financially incapacitated patients program o MAEFA. Dahil sa halip na direktang mapunta ang pundo sa mga pampublikong ospital, maaari lamang itong ma-avail sa pamamagitan ng guarantee letter mula sa mga politiko na lumilika ng pananaw na parang may utang na loob pa ang mga pasyente kapag ginagamit ang naturang tulong na taliwas sa diwa ng wastong serbisyong publiko. Ang ating health system ay sa kasalukuyan is in a very dire situation, no? Ang ating mga kapwa Pilipino ay nangangailangan ng access sa mga basic health services na hindi nila nakukuha sa kasalukuyang sistema natin. Yan ang balita. Galing dito sa pila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information, basta radio, Bombo! Ang Prime Water Bacolod naman na dating pagmamay-ari ng pamilya Villar, inuulan ng maraming issue na ibenta na at bagong may-ari hindi pa natutukoy. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio Bacolod. Ikinagulat ng marami ang pagputok ng balita na may bago nang nagmamayari sa Prime Water sa Bacolod City na dati ay pagmamayari ng Villar family. Kahapon, ibinyag ni Bacolod City Councilor Bobby Rojas, chairman sa Committee on Energy and Public Utilities, na may natanggap itong impormasyon na naibenta ng Prime Water. Ito ay kasunod ng panawagan ng Sabado ni Atty. Sonia Verdiflor, ang chairman ng Board of Directors ng Bacolod City Water District o Basiwa, na mag-imbak na ng tubig dahil sa posibilidad na mahihinto ang pagserbisyo. Matatandaan na may joint venture agreement sa pagitan ng Basiwa at Prime Water. Ang anunsyo ay mula naman sa warning ng Bacolod Bulk Water Incorporated o BBWI, ang water supplier ng Prime Water, na sila ay titigil sa pag-supply simula Lunes kung hindi babayaran ng Prime Water ang 11 million pesos na outstanding obligations na hindi nabayaran simula ng Setyembre. Ayon sa BBWI, kung hindi pa babayaran ng Prime Water ang utang, sila ay hihinto na sa pagsusupply ng tubig na agad namang binayaran ng Prime Water ng buo matapos ang pamamagitan ni na Mayor Greg Gasataya at Congressman Albi Benitez. Sa panem ng Bombo Radio Bacolod kay Verdiflor, hanggang sa ngayon ang Basiwa ay hindi pa nakakatanggap ng official letter mula sa Prime Water. Ayon dito, dahil may existing JVA sa pagitan ng Basiwa at Prime Water, dapat mapag-usapan ang arrangement sa bagong management. Umaasa mga ito na sa pagbabago ng pamunuan ng Prime Water, magiging maayos ng serbisyo sa tubig sa Bacolod City na 5 taon ding tiniis ng maraming member consumers. There are times or there are situations na
ang LGU needs also to coordinate or to intervene kung may mga problema like this what happened to DBWI and Prime Water. Mula rito sa lungsod ng Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaldi Foro II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Kumpiyansa ang Taiwan na kaya ng kanilang militar na agad na tumugon sa anumang pag-atake ng China. Sa isang report na ipinadala sa mga mambabata, sinabi ng Taiwan Defense Ministry na kayang mag-operate ng lahat ng kanilang military units sa ilalim ng decentralized mode of command nang hindi na nag-aantay pa ng direktiba mula sa nakakataas. Ginawa ng Taiwan ang pahayag kasunod na makailang ulit na banta ng China na maaari umano nilang biglaang baguhin ang kanilang regular drills sa active combat mode para huliin ang Taiwan at kanilang international supporters nang hindi nila namamalayan. Inihayag din ng Defense Ministry ng Taiwan sa naturang report na tumaas ang antas at dalas ng isinasagawang military activities ng China kada taon, kabilang ang kanilang regular Joint Combat Readiness Patrols. Ayon pa sa Ministry ng Taiwan, nagsasanay ang China kung paano atakihin ang Taiwan at nagpapadala ng kanilang mga barkong pandigma na palapit ng palapit sa may Pacific at patungo sa Australia at New Zealand. Kaugnay nito, sinabi ng Defense Ministry ng Taiwan na may standard operating practice ang kanilang militar kung paano itataas ang kanilang combat alert level sakaling i-escalate ng China ang kanilang drills patungo sa giyera. Una rito, tinutulan ng gobyerno nga ng Taiwan ang claim ng China na bahagi sila ng teritoryo nito at iginiit na tanging ang mga mamamayan ng isla ang maaaring magpasya para sa kanilang hinaharap. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede ninyong balikan at pwede ninyong panuorin, pakinggan ang ating po mga provincial station sa kanilang mga programa gamit yung kanilang sariling social media pages. Sa Luzon area, lalo ho dyan sa may Cagayan Valley, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Diyan sa may bahagi naman ng Ilocos Region, diyan sa may Pangasinan at katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa Cordilleras, nariyan pong Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa may bahagi ng Bicol Region, nariyan ang Bombo Radio Legazpi at dito po sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Diyan pero rin po sa may Cagayan Valley Region, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo ka Sir Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
Our Lady Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba Kasur Nation, sa ating pong Christmas countdown, 9 na araw na lamang po, bagong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sinima kuturan subong adlaw ng patigayon ang soft opening sang lapas sa public market. Tatlo subong ang mga aktibidades diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. Unang adlaw sang Aguinaldo Mas, ang dinagyang pamukaw kag ining soft opening sa lapas sa public market. Temporaryo nga sakripisyo matamat nga ginbayluhan sa katawahayan. Check ta follow-up report ni Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian sa report, please go ahead. Mat nang mabatyagan o Bombo-champ sa mga vendor sa La Paz public market ang maayo nga baylo sang ila temporaryo nga sakripisyo sa pila ka tuig no sa ila na pahamtangan sa karon matapos opisyal nga ginabuksan no subong adlaw uko nagin patigayunan sang soft opening ang gin-redevelop nga La Paz public market. Isa ka dako nga milestone sa padayon nga programa sa syudad sang Iloilo para sa modernisasyon sang mga public markets naton. Diri ginakalangkagan gid sang mga manugbaligya ang ila pagsaylo amat-amat sa sulod sang merkado publiko sa diin makita no sa gihapon pisar gin-renovate ang nasambit nga merkado publiko ang tinutuyo nga ipabilin ang heritage preservation ang commerce kag negosyo kag pagpalig-on sang culinary tourism no labi na gid ang identity sang La Paz bilang home of La Paz Batchoy. So sa ground level makita naton dito Bombo-champ amo ang sa meat, sa fish, sa poultry, eggs, fruits and vegetables, ang pipila ka mga eateries, mga dried fish dito section, rice and grains, mayara man na pawn shop, kag pharmacy, mayara man ni iga pahampatang dito kag ang general merchandise. Ang sa second level naman mo ang sa dry goods, sa variety, ang coffee shops dito man napahamtang, yara dito ang malapad no nga parking area o kon parking space nga ti sa karon sa aton nga pag-obserba dito sa maya La Paz public market padayon pag gina finishing no o kon may mga wala pa gid sila nga matigayon 100% nga matapos ini nga parking space pero malapad ini kag maka-cater gid sa mga manug bakal dito sa La Paz no. Office of the Market in Charge yara man sa second level. Ang kapasidad sa mga pasilidad dira sa may area sa okon sa La Paz Public Market amo ang 359 okon 359 rather ang mga existing vendors dira sa subong kag ti sobra ang mga kiosko nga available sa karon yara sa 423 no. Ang parking area para sa 62 kasalakyan kaga 20 ka mga motor mayara dira makita nato ng access stairs kaga may duwa no ka elevator sa nasambit man nga merkado publiko may loading kag unloading para sa mga PUJs sa may area sa Rizal Street no mayara man sang delivery base halin sa Arroyo Extension sa may Huervana Street dira sila ma-exit ayon may mga rainwater harvesting facility
may septic vault man kag may tangke sang tubig no nakita naton kagina didto sa babaw iya o kun sa rooftop sang nasambit nga merkado publiko. Mayara man dito sprinkler system no Bombo Champ kag CCTVs nga napahamtang kag ang atop gani no sa may tunga nga area translucent no kun nagalusot ining sunlight naton agod ti mahagan-hagan man ang paggamit no sang kuryente kun adlaw. Ang rental rates naman base sa aton nga pagpangusisa dito wala sang pagbago yara sa 1,000 tubtob 4,000 man sa gihapon kada bulan depende sa stall kag sa kategory sang kiosko o kung sa kalaparon man Bombo Champ dito sa area. Malipayon nga ginasaysaya ni Ma'am Celia Crisostomo, isa ka vendor dito sa Maya Lapas Public Market sa Maya Vegetable Section. Ang iya kalipay sa ila moderno matawhay kag mas malimpyo nga pwesto sa karon nga pagasaylungan. Ang challenge sa gihapon no sa pipila naton gani ka mga merkado publiko nga ginakadtuan ti isa man ni ang lapas ang permi ginabaha nga hasta sa tuhod abi kung mamunog ang pag-ulan kag kung may bagyo nga magalabay diri no sa may syudad sang Iloilo. Ti nagatalang-talang ining aton nga mga vendors kung sa diin sila mapahamtang nga safety ang ilang mga pamaligya as well as nagapadayon ang ilang pagbaligya. Ti sa karon ginakalipay gid nila kaya tungod may yara dito pwesto ko ng pwesto ni Mama Celia Crisostomo may steel matting na may roll down roll up pa no Bombo Champ hindi na ginahanglan nga magasto pa kulang na lang gid maplastar sang iyang pamaligya ti finishing touches sabi pagpanglimpyo sa salog kay medyo mayabok pa as well as ti pagpatakod siguro sang electric fan no agod hindi man mainita na iningaton yung mga vendors. Si Aribla pamatian naton una ang pahayag ni Mama Celia Crisostomo sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Ano ang nabatsagan nato no nga nagpatigay ka sang soft opening diri sa Lapas Public Market? Manami man, tawhay man, patinlo. O tinlo na, sip ang amon din nga baligya. And then, pista komportable kami manami na. So far, mga oras kayo nagpatigay sang soft opening? Alas, so pasado na kami kung kami nakanto kay baligya pa kami mo. So, ano makita pwede karon ka sa imong mga pisabi nga masalinaton wala dito sa Estel mating. Okay. Matinlo na. Okay. Okay lang kalapadon niya. Basta matawhay na. Basta pinsar mo tawhay na. Kay tinlo na lapad ang alagyan. Dari ang roll down niya dalan na ningidaan. Oo, dala na siya daan. Masulod na lang kami. Matungtong kabaligya. Amo na. So, gamay na pang nagfigura binising touches. Malimpyo-limpyo tayo. Isang gamay-gamay lang. Para dili niya sa printe niya ra. Kaya mo kami linya. Okay. So wala problema. Ano nga ba sa ganyan po? Malipay kay magkuha mo nga tinda. Oo. Di mga sanugi ko mo di mga siling mga pisto na kita. Amo na bala hindi ko balo kaya daw magambal nga sa 20 gupon na sa buwa. Masulod na kami. Iba sa January man. Masulod na sa guwa, masulod naman kami. Okay. Pero basta nalipay ka mo nga nakasoft opening na? Oo, nalipay na kami. Kumpara tabi ka dito sa piyak mo sa temporary nato, ano ang advantage sini? Puta, magit ka ginot. Puti mo siya may maginot man, may manami ang baklanay, may pigado man. Ito, kuwan na, pantay-pantay lang ang mutuli ka sa guwa. Pero siling dili mas matawhay, hindi na kamo pagbahaan. Hindi na kami mabahaan. Kuwan na kami, hindi na kami maulanan. Bisa matawag sa kwa, hindi na mainitan. Diriyan namin natin mahangin. Lapad pisto namon. Oo. So, anong sarang ka mapanuwagan sa mga sufita as well as masalamat abi sa lokal nga panguluhan natin, gobyerno, sa pag-umamerkado? Napasalamat ako kay Mayor kay nagbago-amon nga tinda. Eh kung wala sa iya, sagwa man kami po nabilin. Kaya nasuman namin na amon nga pisto. Thank you kay Mayor ha. Sa mga sukit dito. Oy mga sukit palapit ka mo niya. Ari kami di balam.
Sa linya section nita, sa may vegetable section. Vegetable section kami diha, mga suke. Sa babaw, may babaw ni siya. Oo, may second floor. Ano ang sa second floor? Mga muds kape. Do Na- variety. Oo, mga variety na. Ang wet section, din ang kita sa may tubang. Ang? Wet section. Ang isda, karne, baboy. Ang isdaan, dito lang sa alagyan din namon, no? Isdaan, pekarnian, babuyan. So, diri-diri. Oo, diri man kami nga store. Nabatian na si Ma'am Celia Crisostomo, isa ka vendor dira no sa may vegetable section ng Lapas Public Market, Bomba Champ. Bali, tananan ni sila, Bombo Brian, yung mga vendor or may nauna lang anay or batch by batch? Batch by batch ni Bombo Champ, no, magauna siguro ang wet section gid usually no ang nagauna. Kaya tungod ang sa wet section niya, halimbawa karne, isda, abe, ang pamaligya ninyo ya, pwede nyo lang iya mahawas o na makuha mo nga like maghapon abe o kuno udto nga ko na daw paubos na gidman, pwede lang iya makuha no. Pero iniyang mga vegetable section Bombo Champ, samtang ginaamat-amat kuha o na pull out no ang mga temporary stalls man dito sa Maygwa kaga para syempre hindi man na magpugok no ang kagutok kagang trapiko dira sa may area, amat-amaton man sila pasulod Bombo Champ. Kapareho sa ginhimo dribla sa may area sang Central kaga super no, Bombo Champ mo man ang estilo nga pagapatigayonon sa may area sa Lapas Public Market. Kagati sa karon ang itsura no sang nasambit nga merkado publiko gina-preserbar gid no, may accent sa gihapon sang historical roots no ang facade nga gin-design yara sa gihapon nga nagapabili no sang Santo Ganisela dekada o 1930s pa no patindog iniya ang facade sa may area sang Lapas Public Market. Sa karon Bombo Champ pamumano na pakigangutan naton diri si Sir Charlie Chan, ang presidente sang Lapas Public Market no nga Vendors Association. Kaga dako man ang ilang pagpasalamat kay kabahin ang vendor empowerment no sa nasambit nga pagbag-uman na sa merkado publiko, kaangay abi sang seminars o kun trainings no regarding sa food handling management, financial literacy abi, digitalization, customer service, isa gid na no sa dapat nga i-train no, kaya isa ina sang factor kung gablik-balik ang aton mga customer sa aton kung paano naton i-handle ang aton nga mga customer. Business registration isa man, kag syempre service quality, kag business operations kung paano mangin smooth kag plastado gid ang dito sa area sa Lapas Public Market. Dugang maniya nga ti manami gid ang mga features sa subong Bombo Champ kumpara mo sa daan kag sa temporary nila subong nga ginutok. Subong ya may mga elevator abi, may alarm o kuna fire alarm abi, may mga CCTVs na nga napahamtang kaga malapad gid no ang parking suno sa yara. Iyari bala pamatian nato na dugang pahayag ni Sir Charlie Chan, ang presidente sang Association of Vendors dira sa may Lapas Public Market. Vendors Day, kamusta ano makatsaga nato nga nag-support din ng Lapas? Ang kalipay kay di ang ginahulat namon na pagsulod subong isugod-subong adlaw ang sa opening kalipay nga ti mga sulod na kami sa Moderno Market, matinlo manami tawhay no para sa amon compare mo sa una nga ti huwag ma-develop for decades subong okay na. Sir, ano ang mga challenges nga natubang natin sa temporary? Sa temporary challenges, ang baha nga tagatuhod. Oo, tagatuhod yung baha. Kaya ti, amugin na basta mapogla ka sa balay mo, nasakripisyo ka gid. So ang ina nga sakripisyo, temporary, mala. Nang balo siya subong nga world class, kag makabato kami sa mall, mga compete mi. So, sa sili sir, banda nyo, hindi naging mo magkakaon din? Ay, hindi. May alin sa dalan, 1 meter ang isaka mo. So, hindi na magbaha. Elevated na katama.
Sir, so far, pila ka mo mga vendors ang niresearch sa labas? Dira sa mga 300 to 350. 350. O doon mo na, to 400. So, sir, ang mga kiosk ni Pwesto, enough din para sa inyo? Sobra pa. Sobra pa? O, sobra pa. May ara gina sobra pa rin kaso sa mga aplikante, sa mga transient, sa new applicants, ginapi para base may mga ulangon bala. So, may buffer. Sir, sa mga facilities na makita natin nag-ibot-ibot na kami, anong pinaka-nagustuhan yung feature sa mga merkado? Ang amon nga sa dining namon, makita mo katahong. Ang sa amon nga isdaan, sa stainless, organized, amon mga ulot anon. Sa FBS namon ka, may mga roll-up, may mga, ang space, insakto gid para sa isa ka manubuligya. Hindi gamay, hindi mandako, insakto lang. As well as may mga elevator, kita may Yes, sir. May elevator. May ara gina. O yung blokon functional. Siguro functional ko na subong nga parking lot na kalapad. So, hindi na siya makakos kita travel din, no? Ay, hindi no. Okay, good, sir. Okay, gidya. Ano ang makalagyan, sir, sa mga manupaka natin? As well as sa Panguluhan sa Iloilo City, Abe? Salamat din kita. Wala naman mapa natin. Pasalamat din kita sa atong mga opisyalisidad. Especially sa kay Mayor Jerry Treñas. Kahit yung iyang vision naging reality. Sa una, ito hindi pa kita kapat nga mahuman, maubra. Kundi, nagsalit kita sa ilang handom. Ang ilang handom, i-enjoy na naman sugod-subong adlaw. Sa kay Mayor ay salamat sa padayon niya sa ligasiyasa ni Mayor Jerry. Ay padayon niya gid ang handom para sa amon ng mga vendor. Pagkabalaka, kung anong sitwasyon namon, kung ano pagid maibulig niya para sa amon, kung ano pinikayo niya para sa amon. Papasalamat kami. Sa kay Mama Rizel, Edson Ilio, salamat gid nga sila gid nga baka behind sang sining pagpasulod namon. Nabatian po ang champ no, si Sir Charlie Chan, ang presidente ng Vendors Association sa La Paz Public Market, no. Bombo champ, makita ganina to na wala iya sang bahid, no, sang kahisa ako na naman nga pagsunggod abi pisar may mga nauna libaw sa Arevalo Public Market, ang sa Haro Public Market, Bombo champ nga una gin patigayunan sang soft opening. So kanday sir amuman no, ginulat gid nila ang adlaw nga ini kung nasa diin sila naman ang pagpatigayunan sa ilang merkado publiko sang pagbukas, no, kagati ginakalangkagan gid nila nga tanan hopefully makaplasta na gid by January para as well as mahaganagan ang traffic dira kaga makaplastar na ang convenient kumbaga sa mga pumuluyong Ilonggo man sa distrito sang La Paz, Bombo Champ. Wais ang paglain sang buot sila bisan sila ang pinakauling na soft opening kiti klaro man yung soft opening sila mo. Unlike sa Mandurriao to daw ano to ya? Daw gapangita katoy mo ya sang cube sang di man gid sini cube siguro no. Pangita katoy mo yan sang singsing na hulog sa malubog sila ng tubig kung opening ang pag-istorya naton. Anyways, initanan nga mga mambal naton ti kredito abi, no? May ang iban sila dito may mga nagapakalaot pero ti sa gyapon nga respetar naton kunong ila sining opinyon pero sa gyapon sa aton sini makuturan pagpaningwa ag pagpanikasog ni former Mayor Jerry Treñas sa subong ang mga vendors naton nakaplastar sang maayo, no? Ang iban siniti may mga pagkritisismo pero ti way man sang problema. Ang importante tinutuyo nga mabutang maplastar tinlo kag tani mamintinar ini ni Mayor Inday Raisa Treñas man para nga hindi bala mabutang sa kanugon ang
ginpaningwaan sang iya sini nga amay nga siya na Mayor Jerry Triñas. Kay kunang taon sinini mo kulang taon lang ko sang mga videos mo ni Bumbo Brian, tama na gidya kalayo mo ang itsura sang daan santo iya nga Lapas Public Market, nagapanindahan man kita dira. Gasulod man kita dira, particularly daw halos ya kada tuig padulong kita sa mga merkado bangod man nga may mga promo kita gani nga may mga market activation, no? So makita ta ang sitwasyon, but hopefully sa masunod sini nga promo naton ti mas lapad, mas matawhay, mas matidlo, no? But ang isa ko na lang kapamangkot, kumusta ang ambiance? Maginot o kung medyo mabrubugnaw? Sa pag-observe naton dito, Bombo Champ, no, medyo ginabalhas kita sa karonte kay ang elevator, although operational naman, no, pero sunod dito sa technician, Bombo Champ, wala pa nakaagi sa inspector. So, inspector na lang ang ginahulat. So, huluwagdan lang anaya. Pero tapos, ano ito mapaang susunod? Medyo mapaang pa sa karon, kaya wala pa sang napahamtang mga ventilation o kung mga electric fan sabi sa mga stalls. Pero kung makaplastar, hopefully, ano man lapad ang area o kung ang entrance niya, Bombo Champ, may mga alagyan man sang hangin, kagati doon na planuhan gid, no, nga amo na ang iyang structural design, no. Kag sa ano man guro dako man nga rolyo diri sa bahin sa kontraktor So amo na, no, dako nga pagpasalamat sa mga vendors, puruti kung lantawon tagid bala iya man sa gihapon kwarta iya sang pumuluyo ti ariyang mga pamunuan naton sa lokal nga gobyerno, Bombo Champ, nagadilihir lang o kuna nagagiya, no, sa mga proyekto abi nga i-implementar sa mga makapamaayo man sa pumuluyong Ilonggo. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Salamat kid Bombo Brian Gonzalez. Taho malimpyo, konbinyente, both sa manugbakal kag sa nagabaligya. Nagalaom kita nga mahalungan ini, ma-maintain, kag hindi pag-abusuhan sang kung sino man sining talpulano. Nag-apilar kita sa mga vendors dira nga ti dapat imintinaryo nga malimpyo niyo sining tagsa kastol sa bahin sa city government ti ang siguro pag maintain sang katinlo sang overall nga merkado, pati sa mga CR, ang drainage tira, so on and so forth. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Iti pinsaron naton manwa ang ginabaligya diri pagkaon, kalanunon, no? So kung mahigko na karon ti sino pa daw mabalik kabi karon niya kung mahigko na. Hindi lang iya kay sabahin sa Lapas Public Market niya, kundi sa tanan sini nga mga merkado publiko. We do understand kati hindi pa gid fully functional ang sapang kabilugan, kiti soft opening pa lang, but nakita nato ng sitwasyon nga nagmaayo na sa aton sini karon iya nga mga bombo. So i-maintain na pasiguraduhon nga ma-maintinar, hindi magbaho, hindi magrigna sa aton sini karon iya mga kasimanwa. Philippine Standard Time 25 minutos na nakaligad sa takna sini nga luna. Pagbalik nato na banwa, kung mo sini nga mga balita kag isa ikaw sa nagahulat-hulat sang balita nga mo sini do ang yuhom sini nimo sa aton sini makabumbuno o labot sa likod sing imo sini ulo mo, no, sa paghitad. Hindi man maghitad imo sini ang yuhom kay mga regular employee sa Kapitolyo, no, hindi magnubo. But sila ko hindi magnubo, hindi siya mangin 49. So, 50 do piho-piho na giniyak tama. Hindi magnubo sa 50,000 pesos ang bonus kila sini mabaton sa mga regular employee sa Kapitolyo. Lakip na sila Andre Manwa sa pagbalik naton. Dugang ang mga balita kag impormasyon
street light project sa Mandurriao ulihin ang kunugin coordinate ini sa barangay. Istoryanta sa aton sinimaning pangalagan pagbalik sa Momoray sa unto pagkatapos ginamang sa bilang ka-importante nga mga pahibalo. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambala. Invest ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants pareho sang roses.
Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plazuana de Iloilo, Billboard of Activities for December 14 to 20, 2025. They are very excited. More so sa sininga weekend bangod ang Pasko na gahilapit na. Enjoy a 2.5-hour musical extravaganza sa ininga Disyembre 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiyang nga banda sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, pangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angod sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo ang karne, whole grains, prutas, gata. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora. Merry gid ang Christmas sa mga regular nga empleyado sa Kapitolyo kay man ini magnubo sa 50,000 pesos ang ila sinia nga mabaton nga bonus. Hindi lang magnubo, pero mataas pag hindi. Baw, borting palabuton gali ni sang mga taga-Kapitolyo. Sa aton sining mga kabumbo. Muni ang tawag yan nga happy na, merry pa, or merry na, happy pa. Bombo Pauline, sa report, please go ahead. Baton Bombo Cham sang hindi magnubo nga 50,000 pesos nga bonus ang mga regular nga Iloilo Provincial Capital employees subong nga bulan sang Disyembre. Ini matapos nga natigayon ini nga maoprobahan sang 15 sang gudiyang panalawigan ang tatlo sa apat ka mga bonus sang mga empleyado nga ginalakipan sang collective negotiation incentive kung ang CNAI naga at least 30,000 ini siya Bombo Cham performance-based bonus nga or katunga ini sang ilaman nga sweldo depende sa ila diri nga salary grade kag service recognition incentive o kon SRI nga at least 20,000 pesos. Sa subong man ginahulat pa dariya ang guidelines nga maghalin diri sa Department of Budget and Management o DBM ang productivity enhancement incentive o ang ilang PEI Bombo Cham. Samtang sa bahin naman sang mga contract of service kag job order employees ang mahimo man magkabaton sa gratuity pay nga ginabuluban at least 7,000 pesos maximum do mga around 20,000 ini siya pesos Bombo Cham. Sunod diri kay Vice Governor Natalie Dibuque ang pag-release sang mga
bonuses ang magasugod subong nga adlaw. Hindi siya maglapa or hindi siya mag-earlier than December 15. So mga December 16 kutob katapusan nga tuig na ini sa 2025 hindi na siya pwede malapawan Bombacham 2026. And nahibaluan man diri nga ang mga bonus nga may or mga bonus nga mabaton diri sa mga empleyado ang may buhin pa ini nga mga tax Bombacham nga nakadepende sa sweldo sang tagsa ka mga empleyado Bombacham. Nagpahanumdum diri si Iloilo Provincial Vice Governor Dibuque nga balikan man or kung ano man diri ang nabaton nga mga bonus man diri sang mga empleyado sa Kapitolyo dapat balikan man ininila sang dedikado man nga serbisyo Bombacham kag ini man ang patimaan nga di mas maayuhon pag nila ang ilang nga pagpanerbisyo sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo Bombacham. Ipabati bala naton ang aton nang interview kay Iloilo Provincial Vice Governor Natalie Ann Dibuque. Amat na sumo nagalapad ang mga yuhom sa aton mga empleyado kay tungod nga nagagwa ng aton mga bonuses. Sa madumduman, aprubahan na sa Saguniang Panlalawigan ang aton nga PBB kag ang aton nga CNAI. So as I've heard, both ordinances na pasa sa DBM, so not earlier than December 15 pwede na ipagwa. So I think na-prepare na sa aton local finance committee nga ma-release ang mga naprubahan nga bonus. And over the weekend, we were very happy to learn nga nagwa na ang approved guidelines sa aton gratuity pay, so ang aton nga mga COS, nga mga job hires, nga nagpapati-bati sa mga few weeks, na amo to na dugayan, nag-meeting pa kami sa budget kag sa accounting kung paano mapadali ang pag-approve na naman sa aton mga palambuton nga bonus. And of course, ang aton nga SRI. No, base sa aton nga mga awards nga naglawig ang aton nga flag sense mga aga, do deserve man sang aton mga kaupod sa Iloilo Provincial Government nga hatagan sang masadya nga Pasko. As to the gratuity pay, mga pila ini siya. Amo gid ang importante. Based sa guidelines, maximum of 20,000. Wow. Yes. Sa aton sa Capitol pilang yatag ta guys. Well, wait and see kita anay kay subong right now naga-meeting ang aton nga local finance committee at aton nga budget, accounting, treasurer kung pila nga availability of funds kay ginatingwaan naton kung kaluyan mapasulodaan sa session sa buwas para nga mapahingagaw naman yung mapasang ordinansa kag mapasok sa DBM para mapagwa. So as of now they're meeting. So we're waiting. Amo nang ginaga-duty kita kung subong nga adlaw para mabantayan kung pila gid man ang ipagwa. Pero kaluyan kasi ma-maximum ta. Ang SRI do 20. Ang aton nga gratuity pay do 7,000. I'm not so sure kung pila ipagwa ha. So wait and see lang kita kung pila ang i-propose ang aton executive. Ang PEI ta wala pa sa guidelines. So we don't know how much ang maximum amount. No? So wala tong tagit nga magwa ang guidelines para mabalaan mo kung pila ang maximum. Do last time kang CNA ta kang PBB was prorated. Subong ang aton nga SRI we'll see. Double check lang ang guidelines kung may options lang nga prorated or lower. Basta balaan kung maximum 20. Ang aton sa gratuity, I think to 7,000. Pero I have to double check kung anong provincial level. So, ginbatay gid sa mga sa mga Sangguniang Panlalawigan nga anytime nga kinahanglan kami sa executive para sa bonus sa mga empleyado, we will convene for a special session. And we have secured the numbers. So, biskan may mga travel plans sa ibang mga board members, we are safe with the numbers para makafollow kita. Ugayo lang kita sa aton mga empleyado, sa aton nga mga kaupod sa kaway ni isang gobyerno, magwa ng inyong mga bonus, deserve nyo ni. Pero baw palihog gid pag 2026 balusin yung inisang manami gid nga pag panerbisyo. Bombacham si Iloilo Provincial Vice Governor Natalie Ann Dibuque. So probably may breakdown na ning 50,000 Bombo Pao. Bombacham? May breakdown na pila ang CNA, pila ang SRI. Ang collective negotiation incentive o kanang CNAI is around 30,000. Right. Ang service recognition incentive SRI 20,000. Ang performance-based bonus katunga sang ila sweldo Bombacham. So, example lang kung may sweldo kabi 50,000 by 5,000. 25 na. Oo. Ang may ara ko. May ginahulat pa? Ano pa itong aprubahan to? Productivity Enhancement Incentive. PEI. PEI. So, bali ginahatag, ini siya provided nga nagasurvey ini sang satisfactorily ining mga empleyado Bombacham. Amo ni kunong may SGLG ka do laban-laban may PEI gid ka mo?
with this matinagambal nga may ano pa man kuno may tax pa ni hindi Ang PEI ni mga pila ni Batunon may 20, 30 pila. wala pa man nakaabot Bambatsyam ang guidelines amon ang ginahulat kay probably isulod sa session subong regular session actually. So, dako posibilidad Bombo Pao nga nagamoy-amoy sa Sinmel. Depende. May pipila sigurong madrag ko iya sweldo abi. Oo, depende sa Nagan salary grade. Sinmel ang bonus ng taga Kapitolyo. Depende sa salary grade Bambatsyam. Gin-check ko ang akon sini nga family trade. Damod-amo ko pa rin nga empleyado sa Kapitol gali Bombo Pao. Golpe lang nagaparente. Gulpiada lang yan ang kaparente ko yan sa damod-amo gin. Kalabanan pa, department head. Oh. Lagaw ko itong guro na kay uncle kagayante ay. Maupod na. Pero man may buhin pa man ko nga tax hindi man buo ang ilang makuha but then with regards diri sa PEI Bambatsyam ining productivity enhancement incentive is pasudlon pati kay pa dili kagwaan diri ang guidelines pasudlon pa ini siya either diri kung may hingagaw sa regular session subong adto to 25th regular session na ini siya ulihin na nga regular session sa 15 sang guni ang palaluwigan subong nga tuig pero kung in kaso nga hindi may hingagaw hindi matapos ang tuig ma-release gid ini siya tanan Bambatsyam including ining PEI kaamo na malang ni ang ginahulat mapatigayon sa special session ang provincial board and then amo na para mahingagaw mahatag man diri sa mga empleyado kag pasiguro or ginpasiguro man diri ni Vice Governor na si Andy Buke bilang presiding officer nga makorom ini sila enough ang numbers so that ma-approve ining PEI Bambatsyam. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Peliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Pauline na Piliora. Sa Sitiola yan, pila ilang ano man? Pila ilang bonus man? Oh, Sitiol, damo mo ko na kilala mo? Damo ko na amigo, no? Sa mother side ko do, damo ko pa rin tis Kapitol. Sa father side ko do, Dregro sa Sitiolia. Oh. Pero ang Philippine National Police tibla may mga bonus man. Oh. May mga bonus man sa lagko man ni bonus nila. Oh. May mga puluparinti man ko sa kapulisan na. Pero damo man kumigo nga pulis. Iba ni sila may utang sa akon eh. Oh. 2021 pa. Tuwagin ba bayran? Oh, di bla sad sa amats. Oh, Herds. Oh, gamay lang to ah. Simudum-dumano man ko. 42 minutos sa nakaligan sa takna sining launa. Diri sa pagpangalagad sang bumuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kasimanwa. Check na to ng balita. Kaupod naman niya sa kay Bombo Jomar Villa. Sa aton sinima Kasimanwa, kung madumduman pa, may 40 million pesos worth sang street lamps project. Diriya sa syudad sang Iloilo under sa Iloilo City District Engineering Office. Nakibot lang kita kay abi na to ng mga diskaya connected lamang sa flood control project eh. Pero may isa silang construction firm nga among kontratista sa ginatawag sining street lamps. Oh, sa aton sining mga kabumbo. Oh. Ti worth 40 million pesos ini. Isa karon na suspend ini banwa bangod nga may mga issues ang St. Gerard Construction, no? Sa aton sining mga kabumbo, as per information, no, nga may 40% na kuno nga completion. Pero counter check naton kung kumusta ang mga area, mga lugar nga ginapayag na instalan sang sining mga street lamps, no, sa aton sining mga kabumbo. Check ta si Bombo Jomar Villa sa distrito sa Mandurriao, ulihin ako nag-coordinate para nga matakdan or ma-install ining mga proyektos ining street lamps. Momo Jomar sa report, please go ahead.
na tukiban nga wala sa nga prior coordination sa mga punong barangay diri sa syudad sa Iloilo ang ining pagpahamtang sa street light sa diin nga ti ang implementing office sa idalom ini karon sa Department of Public Works and Highways bumutsamp kon DPWH no based gani diri sa ton sa nga nakuha siding information diri sa gin plastar sining mga detalye regarding karon sa sining proyekto bumutsamp no why sang may nabutang sining exact location sa barangay ang nabutang na sinidi kung ano ang sakop sini siya National Road pero why sabi butang sining specific barangay ang ginbutang na sinidi ang implementing installation application of road safety facilities along Mandurriao San Miguel Road no kilometer 6 to kilometer 9 way sang din abi nga barangay no kun ano sakop sini nga barangay so gin-check ta dire ang kilometer 6 to kilometer 9 dire na siya gilihalin dire sa may area sang Mandurriao Plaza going ni siya dire sa may area na sang Banwa sa San Miguel bumutsamting na sakupan sining barangay ang Guzman Hibawan Sur kag Hibawan Norte no mo na ning boundary ni sang Mandurriao kag Sampabiya so gin-check naton diri ang sa may area karon sang Hibawan Norte tigin confirm diri sa aton no ni punong barangay Ariel Mirar nga may project gid man no ang DPWH sa sining street light sa ila sining lugar subong sining tuig no ti naga-coincide man siya sa data diri nga gin-provide sa aton 2025 man no ang implementation sini no ti white problema so no kay Cap Ariel Mirar bubutsam kay ti baka bulig man nimo no ti siyempre sino man bitawo nga hindi gusto nga masanagan ang sining barangay sa tion niya sa kagabihon so ang isa diri sa gin-mention sang punong barangay may gin-question lang sinisya bumutsamp no bangod nga prior pa man sang implementation o kung pagtukod sining street light dra sila sining barangay why kuno sang prior coordination o kon consultation abi no sa punong barangay o kon pumuluyo nga ti may ara sila sa installation kay bala mo suno sa natungdan importante kuno nga dapat may aragid ya sang coordination sa barangay kung anong mga proyekto dra ilabi na gid nga ti sakop no sang ila sining area ti isa da sa gidalantaw nga bintaha kun may coordination no maplastar kun din dapit butang kun bala ti basi kun may mga na karon may mga masaklam da karon nga lupa no kada same time ti basi kun magkutkot sila da may mga linya katubig da kag magkalapuswak so may diyaya ang barangay kumpara sa kontraktor gati makutkot sila da bumutan kag ang isa sa gimension ni Kap balaan niya sa barangay kapitan kung may diin na lubong tubo sang tubig balaan nila ati siyempre dras sa barangay kabalo sila kung anong gakatabo kung may ginpalubong daw ano okay balaan Manila kung kay sino na propiedad ang sa kilid sang dalan bala nila kay may mga private lot na sakop. Ti kung tukuran abisang DPWH na sino mang problemas na? Ati amo na yung pumuloyo damo kuno reklamong pumuloyo sa iya. Okay. Ngagin may punto man si Kap Guro Anyway, sige padayon mo Jomar. Ngagin pangkutkutan kuno da sang pundasyon sang street light bumbutsam kaway kuno balo bisan tagiyak balay. Tagyak lupa gali no dira sa area sang Hibawan Norte sa may distrito sang Mandurriao bumbudan ti amo na kunong isa ka pang pinaka-importante sa pag-coordinate amo ang do respeto nam lang kuno no so do kay Kap sa iya kay ti iya sa dinga barangay sa Kupan do kalain man kuno nga ti may manoktok sa imo da kung may bisita kada tapos golpe na sa sumlod no do ay kuno gin tagaan anay sa nga do pangod nga tiabo na nga matukod sila naka-coordinate man kuno pero na kumpisa na sila buho
sa barangay sa pag-install sining street light ti suno sa iya gin-consider niya dablang kati total makabenepisyo man ang pumuluyo sa barangay sang Hibawan Norte sining pag-install karon sa street light sa ila sining barangay Bombochamp. Ti dugang pa sini duay pa ni matapos kay may pila ka mga ginpangbuho sila to way na matapos himuan abisang pundasyon kag mabutangan sa street light. No, tingin uli adla to ni Kap do pila pa to kunok bilog ang way matapos-tapos. Kag ang isa to sa notice niya do ni kuno sa larama ang distansya sang pagpahamtang sa street light kay dapat kuno ni para do nami mantulokon sa rama no ang interval bla no sa pagplastar sang isa ka street light. Ti sa iya siniganing pagkabalo ang standard sinagani do nagadangat na sa sa 40 meters. Depende sa kadakon sang imo sining suga apon sang install sining suga. Bombochamp ti ang na-notice ni Kapdo ay kuno nagsarama ang kalayon sang tagsa-tagsa ka street light malapit may man malayo. Bombochamp amo na ang isa sa kinahanglan bangod nga tiway sa proper coordination kay ngibanti nagareklamo hindi sila gusto pasugtan nga butangan sa street light. Amo na nga nag-adjust sila no sa pag-install sila kag nagaresulta karon nga do hindi sarama ang distansya sa pagpamtang sang sining solar nga street light adra sa ila sidika barangay. Aribla no ang kabahin sang pahayag ni punong barangay Ariel Merar sang barangay Hibawan Norte, Mandurriao. Implementation ng project nga street light solar sang nag-abot sila di kag ubra. So saan sila nag mga September, September. Okay. Muni nga tuig. Anong istorya sa inyo ka? Ang project from hindi ko man na maano kung national gig through the office of siguro Congressman muna. Siyempre damo man ko ping question iti public consultation siya na natani dapat. Iti uway ta mabalaan kung iya sang gobyerno o iya sang mga tagi sang balay dala sa tubang duta kag nagsigi gid kot biska nagambal ko mga staff. Okay. Nga do may gamay konsiderasyon na lang iti ara na ang ginkot-kot tila kag may buhos nga semento do bali puting sang post guro na sang solar ipabayaan ko na lang po basta gipunta ko yang sa mga right of way. Kaya ba mo may kalayoon na siguro ang ilang nga poste bala sa ang interval bala. Tigani kiting iban sakpan niya is right of way. Sige, amo tong ginpunta. Tapos pagtapos ini nga katindog nagsiga. Ipabayaan naman nila. Wala gid may nagkadto si imong opisyalis bi nga Kap matukod kami di ka street light to. May nagkadto nga taga di nga una kontraktor ra mo. Sa uli taga DP gid. Nagkadto diri nga nag-explain. And DP sa din Region 6 or sa Iloilo City District? Iloilo City District. District, no? Okay. Amo na kay pakanan. Amo na. Ano ang balkono si mo Kap? Na amo na yari pakita ang kuan puti duway man sa nakita kung may permit. Di ba mga gawad man na sila sa city man mo. Upon implementation kompleto permit. Why? Kung kanto niya may street light na nga may kitindog na. Pila nakbilog. Daw hindi ko lang Bombo Jomar maisip anay po basta may poste na ulihin naging takot ang ang do iya suga bla solar light yan. Diyan mo na muli nga tuig man last away ko ka dumdum dito kung pila nga bali na sa from boundary namon sa ibang sol pakatum sa boundary sang ibang sang pabiya. After nga complete wala sang turnover. Wala man. Why na sila yun? Why na as in do aso lang binabayaan. Wala na. Tapos binabayaan ka naman lang. Po actually nagsulat ko to. Buto na ang sulat ko na-receive nila. Do I man feedback. Nagipat ako sa contractor to. Basta as in wala
wala gid balag respeto sa barangay. Kut-kut lang dayon. Sige da. Di timing gito nakapuli ko alin sa Manila sa National Congress. Kin patawag ko sila. Katuan ko. Muna. Di kaya kiti ano na iban na bugsok na. So, sa barangay mo ay tapos giliban. Wala. Kumplito. Wala. So kung tapuso nila, sugtan mo? Di tantaw tanay liwat ang papilis kay do ambal nyo na ang ilan na lisensya, di ba, na-revoke na? Di paano pa na sinabi ka continue? Di ba? Di siguro, mutla kay why na to gina may tindihan kay wala sila nag-coordinate sa barangay sakto. No? Kung nag-coordinate sila sa akon, napatawag natin mga tag-iyas ang duta sa tubang, natsugot sila yung hindi, or i-revise natin to ang bulutangan sa poste ko, kaway tani. Wala iya problema. Tama kuno kalakakap ang pagbugsok nila. Hindi maglaka na kay siyempre ang iban to nga right uboy butangan mo imo. Si Punong Barangay Ariel Mirar sang Barangay Bawan Norte sa may distrito sang Pero kung lang taon Manturigao. mo Joms or Bombo Jomar, ano man, damo pa sang kulang or daw haluson pipila lang kabilog ang mga na tukod abe nga mga street lamps gani. Ang sa may area sang Hibawan Norte only ang siguro ambot na ko may pulo tanang bilog. May mga ginpang tampukan amutani to ang idugang. Galing ti amo na sakto tambal ni kap kay ang ining contractor sining St. Gerard Construction revoke ang ila sining lisensya. Amo nang ti ang project ang ginpangbuuan to ay naging bugsukan bubutsamp bagod doon tat na ang construction. Siguro mga more or less mga pulo ang na-install ng street light sa may area karon sa Hibawan Norte. Ano ganin siya? Kilometer? Ano ganin eh? Kilometer 6 to kilometer 9. Kilometer 6 to kilometer 9. So, ang bilog ni nga stretch, kumusta? Mga pila ka bilog nakita mo nga nagatindog dira nga street lamps? Ang base sa observation naton do mga 30. 30 ka bilog. Halin halin sa may area sang Hibawan Sur. To Hibawan Norte kay sa Pigusman why kuno to sa bigay patindog mo. Nga man. Based sa information naton gin ano to ni Kap Paredes do gin istriktuhan niya to gipangayuan niya to sa mga dokumento antes sa pag-install sina. Bubutsam kay do kulang-kulang makuno mga documents nila gin provide. Okay. Ang Hibawan Sur kag Hibawan Norte do bola na may natukudan. Halin sa kilometer 6 dira sa may area sang Mandurriao Plaza going na sa may Hibawan Norte Bumbuchamp. Okay. Kung basihan ang sa may pagli may isa pagli diri sa may Iloilo Antique Road do. Check tabay ang area kun bala may man na install mas nada. Kaya ang budget sa do mga lapit 40 million gali. Based diri sige provide sining information kilometer sa aton. 3 niya, kilometer 3 to kilometer 6. 3 to 6. Tila tawon tani ko anong sakop barangay kay ginbutang nila na bedo ay pasang daway nila laging butangan exact barangay no. So amo na ang latest ni Direk karon Bumbutsam ti suno ganito sa pila ka bang punong barangay way man kuno sila nagapamalabag. Na nga magbutang sila kay ti siyempre way man kani ya gasto barangay sila way man tinag way man naghambal tong liping nga ti kap amo ti kami ang yaman lang suno sa pila ka mga punong barangay nga ti tadi may araya sang proper sa coordination agud ang project bla na pagpamtan sa project mangin matalonsay kay guay ni sa damo sini nga question ti angay ni sa may norte area damo sa mga pumuloyo ang nagareklamo sa punong barangay bangod nga ti bisan diin lang kuno nga mapabugsok da sang haligi sa street light Bumbutsam.
In fairness man sa no, gin-check taman ang area dire karon sang Iloilo City District Engineering Office. Kay tiya botong nagagwa sini karon no, so no to kay kapti ang sa iya sang City District Engineering Office ang nag-facilitate sini no. Galing based to sa padulungan naton natikayon tato mapakigangutan ang ila sini nga admin. Bumutsa po ay tukli si engineer district engineer kag assistant district engineer sa may Iloilo City District Engineering Office dumagin kantuan ko nung meeting. Pero tigin billion tamlan to nga ton sini nga number in case kun ma-address na no kay present patong concern ta sa natungdan sa siya. Bumutsa that's the time siguro ti makapagwa man sila sa statement no mo nagidaloman naton nga at least nga Ang importante nga ginkantuan ta sila kay para iya sa kathagan sang nasambitan sini karon nga project kay pagkabati sang mga kabumbo naton nga ang kontratista diskaya ti dito na damo sini nag sa langisag kag damo nag-alsa sang kilay kay abita sa flood control ang diskaya pati sa street lamps may diskaya pagid. Iya ka Iloilo City District Engineering Office, iya ni under sa kay District Engineer Roy Pakanan. Ti galangot-angot lang na mo basta magambag ka Pakanan diskaya ICDO ti siyempre nagapungko nga District Engineer Pakanan. Ang ICDO under sa Lone District Office kay Congresswoman Jan Marunda. Tigin kantuan ta ang ICDO pero why to si DA, why man to si Assistant DA. Kaya na sa Bomboanay Big Time, tigin shoot man nga mga palamangkutano ni Bombo Jan sa kay Congresswoman Jam. Kag ginsabat man ini ni Congresswoman Jam, hindi lang manigaling sa syudad sa Iloilo, damo man sa mga proyekto nga kasubong si Bombo Jomar. But just the same, ang aton lamang sinadriya, kati 40 milyones mo, no? Gintokso ta ganitong 800 mil lang to nga balor sang lintukin siya nung tawag to? Waiting shed. Waiting shed. Gintukso ta ganito. Ato ya 800 mil. Galing iti iya lang to ya kasyudad. But iniya 40 milyones mo. Dapat husisaon taman ini para nga makasigurado kita nga wide area sang Sibuyas Bombay, Bombo Jomar, no? Sa kasubong sini nga mga proyekto. Amo man gani no patis matagan man ang publiko bla kun ano ni ka pamatodi kitik pala mo kun may mga implementation gid man sa project mas mayo gid nga may coordination bubutsam sa mga kapitan pero at least nga pero ano ka matuod may coordination giman kuno pero iba nga kapitan why nagpasugot nga butangan sila kay hindi man nila kuno kinanglan. May mga pila kunok mga kapitan gambalman nga ting iban kon gusto sila lang tadi so don kay bala mo may mga barangay nga part bubutsap nga tamak dulo wag gid street light mo galitin di along the road. Sa aton sa di ka mga kabomboti ang iban sini may mga street light nga daan ginabutangan pagid street light no ti abon do naga doblete nambali sang barangay ti pasalamat na sila kay ti total ara dam lang. All right. Ang ining nasabit sini nga proyekto. So mo nang latest ano ang iban pagid sini plus start sa iban nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Consovo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Tisa na siling na nato nasa aton sini mga kabombo. Patas lang man, kag fair lang man nga mahusisaan naton ini. Kag husisaon ginaton ini. Bangod sa mga pangalan nga bugkos sa nasambitan sining kontrata. No, ti kun why man lang niya sang anomalya dira, ti mas labing Mayo. Pero kung may anomalya dira, labing Mayo sining nga mahusisaan para yang mapasabat pa nato ni. Isa gyapon ang panawagan naton is transparency, accountability, and good governance.
kung ang kilala ko pa gani, hindi lang niya kay Stanis Mayo, sa aton sini mga kabombo. Anyway, lapaw rin kita sa latin sa aton sini nga pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program upod sa kay Tita Regine. Pero hindi ko pagpalampuason, lawagon ako na lang ni Tita Reg malawaga. Sang winner na ton, may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Atensyon sa mga taga-barangay Guzman Hisena Mandurriao. May street lamps man na sa inyo. Anyway, hindi mo na yung aton sininga ginlawag nga street lamps. No? Nagginlawag ko niya kay taga-dirang aton sininga winner. Magabaton siya sa 1,000 pesos cash plus gift pack sa aton sininga mga kabomboy sininga proof of purchase Orocan sticker. Congratulations Melanie Selga sang Barangay Guzman Hisena, Mandurriao, siyudad sa Iloilo, Ginlaw, ikaw ni Bombocham. 5 minutos sa kaligad sa takna, alas 2. May anom ikaw oras sa pag-claim sa imo sininga premyo 1,000 pesos cash plus gift pack valor 1,000 manasulod sa Orocan nga balde. Salawat, congratulations Melanie Selga sa Barangay Guzman Hisena, proof of purchase Orocan sticker. Kinimolagan mo ang kurman, Bombocham Blanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw
ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. It's a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan. Good afternoon, gid sa inyo. Sino nakabangon kagina? Mga alas 4, kay nagsimbang gabi. Al Sakamot, congratulations gid sa inyo.
Starts ng Simbang Gabi today is December 16, 2025. Kaupo ninyo si Tita Regine para sa kahapon lamang program. So I welcome everyone and remind you again how many days to go before Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Super malapit na gid lang. Mga kabombo, 9 days to go before Christmas. Congratulations sa mga nakasimbang gabi kaina, naka-aginaldo. And to those nga nag-aim nga tapuson ang 9 days nga pagsimbang gabi. Go, go, go. Kaya yan. 15 minutes after 2 o'clock. Once again, this is Tita Regine and saying thank you and welcome mga kabombo sa kahapon lamang program. Salamat for being there and thank you sa mga kasaysayan nga wala po na nga ginapalabot ninyo diri sa kahapon lamang program. And so that's why every afternoon nag-enjoy kita na nari-sari nga mga istorya halin sa inyo. And to those nga may araman nga naging prepare dira or may plano nga mag-prepare, pwede gid nga ma-email ang inyong mga kasaysayan sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sulaton and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Map of Street, Iloilo City. Here's our song for you this afternoon. This is from Kija Velez. Ikaw na, mayong hapon. Ito ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Di ko razon. Eto'y abay alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Magmadali sa papitig at kong puso. Kung bubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y aba alam mo, kita espera. Este mi corazón. Eto'y aba alam mo, inspirasyon na vida. Kung cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig
Ikaw na nga ba ang susunod na magpapadala ng story? Well, good luck sa imo. 20 minutes after 2 o'clock. Ready na ako magbasa sa first story natin for today. Bao, malayo-layo ang ginhalinan sa sining istorya. From Massachusetts, USA. From Nonoy, mahal na Tita Reg. Sa lahat ng tagapakinig ng Bombo Radyo Iloilo, mula dito sa Massachusetts, United States of America, ako po si Nonoy, isang overseas Filipino worker na 31 years old. This is in Tagalog, ha, mga kabombo, ang iyang story. Sige lang, akaintindi man kita tanan sa Tagalog. Gusto ko sanang ibahagi sa inyo ang aking kwento, isang kwento ng pagsubok at tagumpay na hindi ko malilimutan. Noong ako'y bata pa, napakalayo ng nilalakad ko para lang makarating sa paaralan. Nagtiis ako sa hirap kahit wala akong baon o pambili ng pagkain. Ang tanging baon ko ay nilagang taro o saging. Ngunit ang layunin ko lang noon ay makapag-aral at makamit ang aking pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Noong 5 ng Disyembre 2004, isang aksidente ang gumulat sa akin. Nahulog ako mula sa puno ng niyog at akala ko'y yun na ang huli kong sandali. Ngunit sa kabila ng sakit at paghihirap, nagtiis ako ng halos 1 taon upang muli akong makabangon. Hindi ako agad dinala sa doktor at sa halip ay nire-resolba ko lamang ang sakit sa pamamagitan ng hilot. Isang batang puno ng pangarap para sa aking pamilya, ngunit lumaking malas sa pagmamahal ng magulang. Walang matatawag na nanay o tatay, kaya't lumaki akong mag-isa at nag-aral ng mag-isa hanggang sa makapagtapos at makapagtrabaho sa Estados Unidos. Ang aking paglalakbay hanggang dito ay puno ng pagsubok at hirap. Isang alaala na hindi madaling kalimutan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi ako sumuko. Sa tulong ng Diyos at sa aking sipag at tiyaga, ngayon ay may magandang trabaho na ako dito sa Amerika at masaya minsan at minsan malungkot. Isang paalaala sa lahat ng kabataan na huwag tayong sumuko sa mga pagsubok ng buhay. Kailangan nating magtiyaga at magsikap upang maabot ang ating mga pangarap. Ang aking buhay ay puno ng pagsubok at hamon, ngunit sa kabila ng lahat, patuloy akong lumalaban at nagpapakatatag. Ako ay isang batang nag-aaral at nagtatrabaho para matustusan ang aking edukasyon. So, working student. Alam ko na walang sino mang makakatulong sa akin, kundi ang sarili ko lamang. Wala akong pamilyang maaaring tumayo bilang sandigan o gabay. Kaya't ang tanging makakasama at makakatulong ko sa bawat laban ay ang aking sarili. Ito ay isang malupitang laban, ngunit hindi ito hadlang upang ipagpatuloy ang aking mga pangarap at layunin sa buhay. Kahit wala akong magulang na aalalay sa akin sa oras ng pangangailangan, alam kong ako ay may lakas at tapang na harapin ang anumang hamon na dumating sa aking buhay. Isa sa mga pinakamahalagang tao na aking naging sandigan at inspirasyon ay ang aking pangalawang magulang na si Tatay Alex. Siya ang aking gabay at aral sa buhay na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa akin upang ipagpatuloy ang laban. Sa bawat araw na lumilipas, ako ay patuloy na pinatibay at hinubog ng mga aral at halimbawa na iniwan ni Tatay Alex sa akin.
Sa kabila ng aking kakaunting edad at kahinaan, patuloy akong lumalaban at nagpapakatatag. Ang aking pag-aaral at pagtatrabaho ay patunay na ang sipag, tiyaga at determinasyon ay mahalaga upang makamit ang tagumpay sa buhay. Hindi hadlang ang kawalan ng pamilyang maaasahan. Sa halip, ay ito ay nagbibigay inspirasyon sa akin upang patuloy na magsumikap at mangarap. Sa bawat araw na aking nilalakbay, patuloy kong pinagtatagumpayan ang mga hamon at pagsubok sa aking buhay. Ang aking mga pangarap at layunin ay patuloy na nagbibigay sa akin ng lakas at inspirasyon upang ipagpatuloy ang laban. Sa tulong ng aking sarili at sa gabay ng aking mga aral at inspirasyon, tiyak kong makakamit ko ang aking mga pangarap at magiging tagumpay sa buhay. Kaya sa mga kabataan, ang pag-aaral ay isa sa pinakamahalagang bagay na dapat nating pagtuunan ng pansin upang magkaroon ng magandang trabaho sa hinaharap. Kahit ano pa ang iyong sitwasyon sa buhay, maaari kang makahanap ng paraan upang makapag-aral ng mabuti para sa iyong kinabukasan at ng iyong pamilya. Hindi dapat sayangin ang pag-aaral dahil ito ay investment sa iyong sarili. Sa pamamagitan ng pag-aaral, maaari kang magkaroon ng mas maraming oportunidad at magkaroon ng maayos na trabaho sa hinaharap. Kaya't mahalaga na maging determinado at focused sa iyong pag-aaral. Kung wala ka ng sapat na pera para sa edukasyon, huwag mawalan ng pag-asa. Maraming scholarships at financial assistance na maaaring magamit upang matulungan kang makapagtapos ng pag-aaral. Gamitin mo rin ang iyong talino at kakayahan upang makakuha ng mga oportunidad na magbibigay sa iyo ng libreng edukasyon. Tandaan na ang kahirapan ay hindi hadlang sa pag-aaral. Kung talagang determinado kang magtagumpay at magkaroon ng magandang kinabukasan, magsikap ka at labanan ang anumang pagsubok na dumating sa iyong buhay. Ang edukasyon ay susi sa magandang hinaharap, kaya't huwag sayangin ang pagkakataong ito. Ang aking buhay ay puno ng pangarap at pagsubok. Lumaki akong walang magulang sa tabi ko upang gabayan at arugain ako. Sa murang edad ko pa lang, napagtanto ko na ang buhay ko ay hindi katulad ng iba. Hindi ko maalaala ang aking mga magulang at ang tanging alaala ko lang ay ang mga larawan na iniwan nila sa akin. Sa paglaki ko, naranasan ko ang hirap ng buhay na walang katulad. Ako ang nag-aaruga sa aking sarili, nagtatrabaho ng maragsa para makapag-aral at magkaroon ng makabagong buhay. Pinagtiyagaan ko ang lahat ng hirap at pagsubok na dumating sa aking buhay. Sa bawat pagkakataon na may problema, laging nasa isip ko na kailangan kong lumaban at hindi sumuko sa hamon ng buhay. Nasasaktan ako sa tuwing makikita ko ang ibang mga bata na may nagmamahal na magulang na palaging nasa tabi nila. Sana'y ganun din ang aking karanasan, ngunit hindi ko ito hinahangad dahil sa bawat pagsubok na aking nalagpasan, ako'y lumalakas at nagiging matatag. Alam kong may mga dahilan kung bakit nangyari ang ganitong sitwasyon sa buhay ko. Sa kabila ng lahat na ito, patuloy ako nagpupursigi na maabot ang aking mga pangarap at magtagumpay sa buhay. Ang pagkakaroon ng disiplina, determinasyon at tiwala sa sarili ay ilan lamang sa mga bagay na nagtulak sa akin upang magtagumpay. Hindi man ako mayaman sa material na bagay, mayaman naman ako sa mga magandang pagpapahalaga at karanasan na aking natutunan sa aking buhay. Sa ating paglalakbay sa mundong ito, hindi natin maikakaila na hindi lahat ay perpekto at hindi lahat ay magiging madali. Ngunit, sa bawat pagsubok na ating hinaharap, mayroong aral na makukuha at lakas na maaaring makuha upang harapin ito ng may tapang at tiwala sa sarili.
Sa tulong ng mga taong nakapaligid sa atin at sa pananampalataya sa Diyos, makakayanan natin ang lahat ng pagsubok na darating sa ating buhay. Ang pangarap, determinasyon, tiyaga at pagmamahal sa sarili at sa iba ay ilan lamang sa mga susi upang magtagumpay sa ating mga pangarap at maging masaya sa buhay. Maraming salamat sa inyo, Tita Reg, sa inyong pagbibigay inspirasyon at araw-araw na pagtanggap sa akin sa inyong programa. Patuloy akong nakikinig at umaasa na marami pa kayong ma-inspire at mapalakas ang loob. Mabuhay kayo at maraming salamat sa inyong serbisyo. Nais kong ipaabot ang aking pasasalamat sa inyo at hilingin na patuloy kayong maging inspirasyon sa iba. Naway patuloy kayong magtagumpay at magdala ng magandang balita at inspirasyon sa ating mga kababayan. Salamat po at pagpalain kayo ng puong may kapal. Nonoy ng Massachusetts, USA. Nonoy, congratulations sa imo. It was not an easy journey para sa imo, but you made it. You're a self-made person. Imagine, very sad ang imo growing up years, growing up with no parents on your side. But God is so good for sending you. Isa ka tatay nga amugid ang nagpuno sa imo sa pagpalangga, kag nagtudlo sa imo sa madamo nga mga butang, kag nangin inspirasyon mo sa imo nga pagpangabuhi. Ang imo nga kapisan, ang imo nga determinasyon, amo ina ang imo nga mga weapons para nga malabot mo ang imo nga luyag nga labuton and for being who you are today. And of course, dako no ang role kag ang nga factor, dako nga factor ang imo nga pagiging faithful, prayerful sa aton nga Ginoo. The reason why nga wala ka gid niya nga ginpamayan, because kung wala ka na no sa ibang nga kaduan, who else? But God ang imo nga dalaganan, tangla sa langit. Padayon lang nga magpangamuyo. I'm very happy for you sa imo nalabutan subong sa imo nga kabuhi, bringing with you ang tanan nga imo nga mga na-learn, ang mga experiences mo from the hardships nga imo nga naagyan to who you are now. Kag padayon sa gihapon, no? Nga nagapangabuhi, putting meaning sa imo nga pagpangabuhi and making yourself also one way or another as an inspiration para sa iban. So congratulations again, kabay nga mangin inspirasyon kagid sa iban man nga may emptiness sa ilang nga kabuhi, but gingamit ang ina nga emptiness, ang ina nga loneliness para nga padayon nga makapangabuhi, trying to fight every day and trying to reach ang luyag nga labuton inch by inch. I know you're a very good person kag sigurado gid ako no nga madamo ang imo nga matouch nga mga lives sa imo nga eksperyensya nga kabay gina-share mo gid no sa kadam-an, especially sa mga young, so that sila kaangay mo may malabot man sa ilang nga kabuhi kag mangin maisog sa pagpangatubang sa mga challenges sang kabuhi. Merry Christmas sa imo Nonoy dira sa Massachusetts, USA, kag sa imo nga family. 34 minutes after 2 o'clock. Salamat gid sa pag-share mo sa imo kasaysayan. Ako lang na ha, I am guessing you have now your own family. But if not, well, anyway, you can still be happy by your own, hindi bala? But let's hope nga you can also find your own family, build your own family. 34 minutes after 2, magapanubalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagat. Second story natin for today, nagikan ini sa kay Boy Negro sang Guimaras, who happens to be our winner last week. So Boy Negro, kung nagapamati ikaw today, kabay ha nga nabatian mo ang akon nga pagpanugyan kung paano ikaw na akon nga ba interview. Please be here sa station this Saturday before 2 p.m. and then pa-Xerox ka na sa imo nga ID 2 copies. So see you this Saturday sa pag-interview ko sa imo. And thank you for this another story nga gina-share mo sa amon sa sininga hapon. So basahon naton ang iyang sulat. Dear Tita Regine. Una sa tanan, ari naman ako nagapangayo sa maayong hapon sa tanan nga tagpalamati sang imo makalilingaw nga programa KLP o kun kahapon lamang program. Tita Reg, subong ining akon kasaysayan, parte ini sang akon nga paglayas sa balay. Uy. Nagapangidaran pa lang ako sadto sang anom ka tuig. Isa sadto kagabi, mabunok ang ulan kag mabaskog ang pangilat kag panaguob. Ti tama gid katugnaw. Ti ginabulan man ako ni Papa, kag ang akon manghod ginhabulan man sang akon mama, kay ti apat kami ang nagahulid sa amon sala. May duha man kami ka kwarto, pero ang akon mga utod nga babae ang nagatulog. Kay ti 7 kami nga mag-utod, 3 kami nga lalaki, kag 4 ka babae. Sang mga alas 3 na sang kaagahon, nakabugtaw ako, kag nakita ko si Mama. Ginakupaan niya ang akon manghod. Tito naglain ang akon buot sa akon mama. Gani pagkaaga, aga pa ako nagpanghimo sa akon shorts kag t-shirt. Pero tagduhaman ng kabilog ang akon nga gindala. Kag ang akon pagidsudlan, inang sako pasang kopras. Inday Reg, nagalin ako sa balay, mga alas 6 pa lang sang aga. Ginlakat ko lang tubtub sa banwa. Kay titama kalayo sang amon nga baryo. Kag isa pa, wala sang may nagabiyahe nga salakyan o kon tricycle man lang. Tiigo ako makaabot sa banwa, mga alas 12 na sang udto. Ti tama-tama gid, kay pagkaalauna, may train naman ang mag-aagi. Kay kada isa ka oras ang biyahe sang train sang una. Pagpondo sang train, dayon ko man saka, kag magpungko. Pero sa may bintana ako nagpungko, para makita ko ang istasyon sang train nga akon panaugan, ang Banwa sang Dueñas.
Inday Reg, nakaabot ako sa among nga banwa mga alas 4 na sang hapon. Tidayon ko panaog kag magkadto sa sulod sa merkado. May isa ka tigulang nagapungko sa may waiting shed. Tidayon ko pamangkot kun diin ang salakyan nagaparking pakadto sa dingle. Kagdayon niya sa bat, tuto, wala na sang may nagabiyahe nga jeep kay hapon na ini. Kagdayon niya hambal sa akon kung sinong akon upod. Ang sabat ko, wala. Tiambal niya, "Way ka mahadlok, kabata pa sa imo. Siguro naglayas ikaw." Kag isa pa, "Damo di aswang, way ka mahadlok." Tigin sabat ko siya, "Ti, ako aswang man, kaysa kapis ako naghalin." Tinagkadlaw na lang ang mga tigulang. "Dali ka kay pasakyon ta sa truck nga nagabulante. Kay ti buwas tindaman dito sa dingle, ti didto sila matinda buwas." Kag iya ako gindala sa amo nga tracking, kag iya ginambalan ang driver nga ila lang ako ibilin sa isa ka tailoring. Kay may tiya ko na siya nga nagapanahi sa amo nga tailoring. Inday, nag-abot kami sa Banwa sa Banwa. Okay, hindi Bana. So nag-abot kami sa Banwa sang Dingle, mga alas 8 na sang gabi. Tisirado na ang mga tailoring. Ti ang ginimo ko, nagkadto ako sa simbahan. Timing man nga nagapaniragid ang boy sang amo nga simbahan. Ti dayon ko siya ginambalan nga kon pwede makatulog ako sa sulod sang amo nga simbahan bisan isa lang kagabi. Kag dayon niya pamangkot kung sino ang akon upod. Ti nagsabat man ako, isa lang ako tay. Kag dayon niya siling, wala ka mahadlok. Way ka mahadlok maglakat nga isa ka lang kagabata pa sa imo." Kag dayon niya ako gindala sa kumbento, kag gintawag ang pari. Pagkakita sang pari sa akon, dayon niya siling, Abaw nga bata ka pa, sa diin ka maghalin, kag sinong imo upod." Tigin sabat ko siya, "Isa lang ako padre, kay nagsunggod ako sa akon mama. Ti kundi naglayas ako sa balay." Tapos may ginsugo siya, isa ka babayi, nga tagaan ako panyapon. Ti habang nagakaon ako, pay manang iya pamangkot, patay manang iya pamangkot, kundi ako makadto, kung sino ang akon kadtuan. Tigin sugid ko man sa iya, kung sino ang akon kadtuan, kag kundiin ang ilabalay. Tapos nag-okay man ang pari, kag dayon niya siling sa mga tawo, nga upod kami magtulog sa iya kwarto. Pagkaaga, temprano pa ang tawong magbugtaw, nagbangon man ako kag maglisensya. Sa iya, siling kunong malakat na ako kag mabantay lang ako tricycle pakadto sa sinibaan. Di nagpasugot man ang mga tawo. Di kay wala man ako kwarta, naglakat-lakat lang ako. Nakaabot ako sa baryo ng sinibaan, kag may suba gali. Tiyasta na lang ako dira, pero inday nakaabot ako mga alas 12 sang udto. Kay naginay-hinay ako, kung magpamalay ako, kay basi makita ako man ang akong tiyo. Di pagkatapos hadto, nagbalik naman ako pakadto sa Banwa, nga nagalakat man gihapon. Do mahibi na ako, pero ginapunggan ko lang, kay tinakabatsyag na ako sang kahadlok. Pagbalik ko sa Banwa, mga alas 4 na sang hapon, nagpungko ako sa plaza. Alas 6 na sang hapon, dito naman ako nagkadto sa police station. Pagsulod ko, ginpamangkot ako sang pulis kung maano ako, kay gabi na ko no, nagalagaw pa ako nga isa lang. Tiginambalan ko siya, saling ko, "Sir, pwede ako makatulog diri, bisan isa lang kagabi, kay wala ko makita ang akong tiyo dito sa sinibaan. Bilog nga adlaw ang pangita ko sa ila, pero wala ko gid sila makita." Dayon niya pamangkot kung sino ang ngalan sang tiyo ko, tigin sugid ko man, tapos nagpanyapon siya. Ti iya man ako ginagda, ti duha kami nagkaon sa iya panyapon. Tapos namon kaon, iya ako ginpahigda sa isa ka bangko nga kawayan, pero malaba man ang mga bangko. Pag-aga, tapos namon inom sang taho sa merkado, iya ako ginpasakay sa tricycle, kay ginambalan niya ang driver, nga ipapanaog ako sa balay ni Simpling. Nag-uo man ang driver, kay ti pulis na naghahambal. Ang driver wala man nagpamangkot sa akon kung ano ko si Simpling.
Pagabot namon sa among nga balay, dayon man niya ako ginpapanaog kag magsiling, may bisita ka. Kayang ila balay sa higad man lang sang karsada. Ti sinunoy simpleng ara man nagapungko sa bangko nga nagapangape, kag dayon niya hambal sa drivers ng tricycle. Sis, wala ka kakilala sina sa iya, bata ina ni Nini Paning sa kapis. Kag dayon man niya siling, wala gid ako kakilala sa iya. Kay kahapon nakita ko man nina siya nga nagalakat kay nagapasaan sang iya sako. Yang siling lang sang tiyo ko, turpe nga bata ini nga akla buot ka diri, sinong imuupod nga naglakat. Yang siling ko, wala. Ti dayon nila istorya nga duha, nga buwas sa aga, ila ako idulong sa kapis. Apang tapos ng kami panyaga, nag-abot man ang akon utod nga babae, kay ila ako ginpangita. Ti pagkaaga, nagpauli man kami sang akon magulang. Kaghasta na lang diri, madamo yun nga salamat sa malawig ko nga sulat, nga ginbasa mo. God bless you. Abi mo Inday Regine, halin pa kay Inday Edeline, nagapamati na ako sa inyo programa kahapon lamang. Tubtub sang akon pagbalik sa Pinas, kay ikaw naman ang nagaprograma. Kay pagbugtaw ko sa aga, tubtub ang sign off, Bombo Radio ang akong ginapamatian. Sign on to sign off. Sige hapon, ako si Boy Negro, sang Gimaras. Grabe, doon di mapatihan, 6 years old. Nakalabuot ka sa mga duenyas, nakalabuot ka sa dingle. Ay, grabe. Siguro, no, nagapamati kagid permi sa mga istoryahanay, siguro sa imong mga ginikanan, ang ining mga lugar nga imo na pangaduan or basi nakadala sila sa imo, no? Makapila ka beses sa ina ang mga lugar, kag ang mga tawo nga imo gid pangita, siguro very familiar kagid kay most probably permi ka magapamasyar sa ila or maybe sila ang nagapamasyar sa inyo nga balay. Pero kung isipon mo lang, ha, ano ang namangan sang isa ka anom ka tuig na bata? Ako yan, hindi ko yan kadumdum, no? Kung ano mga nagkalatabo sa life ko when I was 6 years old. Walang ko lang yan. 6 years old sa una daw. Anong isabihin, no? Ang imo nga namangan, do kaon tulog pa lang na yung nabalaan mo. But anyway, tama kaisog sa imo. Kag ang rason lang sa imo nga paglayas, kay tinagsunggod ka lang sa imo nga mother. For all you know, basi ikaw man tong una ginakupaan sa imo nga mother, galing kay tulog ka. So wala mo lang nabatyagan. Galing na timingan nga sa nakabugtaw ikaw, kita mo ng imo manghod ang iya nga ginakupaan. Ay nako, ang isip tuod sang bata. Bata isip ko. Anyway, pasalamat lang kita nga nakapauli ikaw, nga safe ikaw. Supposedly, nowadays, kung mo na biyang matabo, sigurado gidya, no, nga either bombo ang dalan sa imo para ipanawagan ikaw or police station sa edad mo nga anom katuig. Thank you so much sa imo, Boy Negro sang Gimaras, for sharing with us another story this afternoon. Alas 2:48 ang aton nga oras. Pwede pa isa ka letter sa aton nga pagpanumbalik. Sulat naman ni Senior Citizen of 3rd District ang aton nga pagabasahon. Magabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alaba. Azuana de Iloilo, Billboard of Activities for December 14 to 20, 2025. They are very excited. More so sa sining weekend bangod ang Pasko nagahilapit na. Enjoy a 2.5-hour musical extravaganza sa ining Disyembre 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa Holy Mass, pangamuyo naton sa Ginoo nga iyatan dugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ng panawagan angod sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan para maggamit mo sa pagpanghugas o kon pagflas ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo, gani makakinot ka sa balayran sa inyong nga water bill. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. 54 minutes after 2 o'clock, here's our third story from senior citizen of 3rd District. Dear Tita Regine. Good afternoon to all Bombo Radio staff. Ilabinagid sa imo, Tita Regine. Mayong hapon, gid. Grabe naman ang ulan, kag wala sang klase. Nadumduman ko naman, para hindi masayang akong time, himo na naman kita sulat sa KLP. Si senior citizen ini Tita Reg, ang maukod mga tagpalamati sa imo matahong nga programa, ang KLP. Medyo madulom-dulom ang palibot, sige ang inulan,
hindi man ako makapanahi kay brown out. So amoy niyang time nga magsulat naman. Actually, ang third letter ko natapos ang gabi, kay ika-fourth na ini. Month of March sadto, ginkaduan ako sa isa ka teacher sa akon office. Gininvite ako nga himuon guest speaker sa ila graduation. No doubt ako, kaginbaton ko ang invitation. Siling ko, siguro, amo na gid man ini nga time para ma-share ko ang mga good and bad experiences ko during nga nag-eskwela pa both elementary and high school hasta na sa akon college education. Isa ako sa ikatatlo nga bata sang amo na may kag Iloy. Wala-wala gid sa pagbunag sa akon sa kalibutan, super iwat na nga daan ang mga resources. May umanga gamay agsa ni tatay kag amo ina ang source of income. Kada harvest, muna lang makakita sang kwarta. Puraot gid amon pangabuhi, kag haluson kami makaeskwela sa elementary kag high school. 7 kami daan Tita Reg nga ila bata. Obra ni tatay pang-utang kada tuig, oras ng tagsalabog sang palay. Pang-alili, inabala mautang ka binhi, tapos magpatubas, ibalik mo. Kag may saka na ina ang isa kasako, maging 3 na ang ibayad ni tatay. Super budlay gid sa part ni tatay. Maayo lang kung maayo ang patubas. May konsumo kami nga mabilin, pero kung maagyan sang baha or bagyo, ampo lang si tatay sa ginautangan niya. Amo ina, nga gamay pa ako, naranasan ko na ang tuman nga kabudlay kag antos sa tawag nga kapigaduhon. Oras na sa graduation, Tita Reg, hindi ako makahibalo kung malipay ako o kung magkasubo. Feel na feel ko gid ang mga bad experiences hasta nakatapos ako sa college. Siling ko bala na kaya ko ini. Gusto ko ma-inspired ang mga bata, kaya himuon ko ang tanan. Amo ini ang akong introduction, Tita Reg. Our beloved district supervisor, teaching staff, parents of the graduating class, graduates, ladies and gentlemen, a pleasant afternoon. It is indeed a great honor for me being your guest speaker on this momentous occasion. What is graduation? Graduation is the beginning of a new journey to finish your education. Next, Tita Reg, sunod ko na dayon ang akong mga sad moments nga halos everybody is crying. Graduated para sa akon, hindi mahapos para ma-achieve ko ang tawag nga edukasyon. Hindi ko man mabasol akong ginikanan kung imol sila. Tuman kaiwat ang mga resources. Halos kami nila mapakaon sa 3 ka beses sa isa ka adlaw. Nagakaon kami root crops. Pagkulang ang rice, wala pa sudan. Ginabayo pa ina namon ang palay para makakaon kami. Utang diri, utang didto, ang opisyo ni nanay, dala ang patadyong para sudlan bugas. Ang hitsura namon, do bag-o nag-ayo sa typhoid fever. Super niwang because of our poor nutrition. Time goes by, natapos ko ang elementary grades, kag medyo malayo na ang eskwelahan sa high school. Lakat pa kadto, kag lakat man pa uli. Ang balon naputo sa linahog nga dahon sang saging, kag ang sudan, duwa ka sinugba nga tabagak. Super kagrabe gid ang sitwasyon para sa isa ka bata nga gusto makatapos ang pag-eskwela kag makakuha sa maayo nga kurso sa kolehiyo. Struggle lang sa kaiwat sa mga resources. Oras gani sa recess, tulok-tulok lang kag managitlon kay bisan 15 sentimos nga Nutriban bread kag 10 sentimos nga ice candy, hindi pa kabakal. Nano na ini nga kaimulon. After my graduation sa high school, I stopped schooling for this terrible situation. Nagahando magkuha sang kurso nga education. But what can a person do? My parents don't have enough money to finance my college education. I cannot hold my tears most of the time, especially seeing others, my peers every Sunday afternoon, going back to their respective boarding house. Masakit sa puso, my dear graduates, para sa akon, poverty is not a hindrance to success.
I stopped schooling after high school for 4 long weary years. Fast forward, I finished my 4-year course being a grant in aid scholar. I pay miscellaneous only. I was assigned at the Ordianeta Hall, Commerce Department. Manilhig, magmap, arrange ang mga chairs. There were 11 rooms including the corridor. I clean every day. Ginalimpyuhan ko after 8:30 in the evening para wala na students. Kung kaisa, nahadlok man ako magsudlod sa mga rooms kay tama kadulong. Kag ako lang isa, 3rd floor pa. Kung hindi ako ka-clean sa gabi, alas 6 ako gapaninlo. Kag pag 7, nagasimba na lang ako. Kung ano kabudlay, my dear graduates, permi lang ako nagamasakit. Kay wala man kami enough nga pagkaon kag allowance. Ugaling, kung gusto mo gid nga makatapos nga makakurso, antos-antos gid. Pero milang gid ako nagasimba kay naga-rosary every night. Wala gid ako ginpabayan ni God. Wala gid ako naghinulsol bisan nag-antos ako sa hindi hamak. May reward man ako sa aton Ginoong Dios. Ang tanan makaon ko na, mabakal ko na ang gusto ko, kay para sa akon, ang tanan nato nga pag-antos is only temporary lang, my dear graduates. Kag sa mga graduates nga medyo makasarang ang parents sa pag-support sa inyo, huwag sayangin ang panahon. Tuon ka mo maayo, kayang edukasyon, manggad ina nga hindi makuha sa inyo. Amo ina Tita Reg, nag-retire na ako, apang wala man ako savings, kaya ang sweldo ko, ginabulig ko man sa akon mga hinablos, para makakurso man sila, kag makabulig sa mga utod ko nga ila parents. Medyo malawig na ini, kabay na inspire man ka mo sa saning akon story sa kabuhi, nga super mahirap. Hambal gani sang iban, mahirap apang may pangarap. Ha, nami no. Mahirap apang may pangarap. To sakto man Tita Regia. Sige, hasta na lang anay diri tita, tapos na gid man ang 4th letter. Sa envelope may mga numbers ina kada letters ko sa gwa. So salamat gid sa inyo pagpamati. More power sa KLP and God bless us all. This is senior citizen of 3rd District. Another very inspiring journey sa pagpangabuhi kaangay man sa aton nga first nga letter, no? Ginpadala ni Nonoy sang Massachusetts, USA, from nothing to being successful. Ang mga humble beginnings kagina, no? Dapat something that we have to be very proud of. And himuon ginaton nga mangin inspirasyon para sa iban, kay mangin motivation man para sa iban. So thank you very much. I am pretty sure na inspire mo gid ang mga graduates sa imong mga speech. So salamat gid sa imo senior citizen sang 3rd District of Iloilo. Sa inyo man nga mga istorya dira, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat. And then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Now again, sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 9 days na lang kag Pasko na, gaginutok na gid ang mga malls. Hala, shopping rush. Magapanumbalik ang kahapon lamang program, buwas naman sa liwat naton nga pag-updanay. For the meantime, bantay. Kag bantayi ang mga programas, mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. After sang KLP, si Tuyang Ermitanya, and then ang ang Provincial Jail kag ang Dear Diary. So enjoy ka mo sa mga programas nga ini. Balikay kita buwas. Maraming nga salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.